Mga kwento ni Ferru. <laughs> Hello po Sir Seth. Ako po si Jin ng Iloilo. Panganay sa tatlong magkakapatid. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay karnasan ng mama ko na si Beng at ng kanyang ama na lolo ko na tawagin na rin natin sa pangalang Junior. Maliit pa lamang kami, laging nagkikwento si mama at papa sa amin ng mga kababalagan na naranasan ng kanilang mga magulang. Noong mga bata pa sila. Kumbaga, parang bonding time namin tuwing gabing magpamilya yon. Lalong-lalo na kung brownout. Hindi ko naman pipiliting maniwala ang mga tagapakinig mo. Hello pala sa inyo. Pero ang kwentong ito ay isa sa mga masasabi kong nakakamangha at nakakakilabot din. Nangyari ito sa Gimaras, kung saan lumaki ang mama ko at ang buong pamilya niya. Ikikwento ko po ito sa point of view ng Mama Bengo. Nasa grade 3 pa lamang ako noong mga panahong nangyari ito. Siguro ay nasa siyam o sampung taong gulang. Taong 1978. Isang tanghali noon. Masaya kaming naglalakad ng aking mga magulang. Galing kami sa eskwelahan dahil nagkaroon ng na kami ng PTA meeting. Si nanay Lina at tatay New York ang umatend doon. Higit sa isang oras at kalahati na paglalakad ang distansya ng aking paralan sa bahay. Sa panahon namin Sir Seth, naglalakad lamang talaga kami. Normal na gawain yan. Napapaligiran pa ng mga malalaking kahoy, mahabang baging at mataas na bundok ang dinadaanan namin. Marami ding iba't ibang hayop. Habang naglalakad na nga kami ay patalon-talon ako sa daanan Takbo ng konti tapos balik naman sa mga magulang ko na kaswal lamang na nag-uusap habang naglalakad. Mabaga lamang ang paglalakad nila. Habang ako naman ay naghahanap ng kahoy na may bunga na pwedeng kainin. Hindi ko na malayan sir sa na medyo malayo na pala ako sa mga magulang ko. Pero yung tipong natatanaw ko naman sila. Narinig ko pa nga ang aking ama na nagsalita sa malayo na Beng, huwag masyadong malayo sa amin ha. Huwag kang lalayo sa amin ng nanay mo. Tumangu lamang ako at patuloy sa paglalakad. Sa parte ng daanan kung saan palikuna sa kanan, meron akong nakitang malaking bayabas. Napakasaya ko ng Sir Seth kasi nga may nahanap na rin akong pwedeng pitasin at kainin. Ang kahoy ng bayabas na ito ay may ilang hakbang papagkatapos kong lumiko. Kaya tuloy lamang ako sa paglalakad noon. Sobrang excited ko ng mga oras na yun pero... habang naglalakad ako, namalayan kong hindi ko natanaw ang aking mga magulang dahil nga palikuna ang daan na yun. Hindi ko naman masyadong inisip yun gawa ng... Alam ko namang ilang segundo lang ay liliko naman din silang dalawa. Nang malapit na ako sa kahoy ng bayabas, naaakyatin ko sana. Meron akong napansin. Sa bandang likod ng kahoy ay may taong nakatalungko. Tapos para itong umaangil. Hindi niya ako napansin gawa ng nakataliko dito sa akin. Habang ako ay siguro mga isang metro ang layo sa kanya. Habang nakatalong ko ang lalaking yon, kitang kita ko kung paano nito hinuhukay ang lupang matigas na nasa harap niya. Gamit lamang ang kanyang dalawang kamay. Wala itong damit. Nakapantalon na kulay brown. At sa gilid niya ay may nakasabit na itak o kung tawagin sa amin ay binangon. Sa tansya ko ay medyo may edad na ito kasi may mga konting puting buhok ang ulo niya. Hindi ako nakagalaw sa sobrang pagkabigla sa mga nasaksiyan ko. Para akong naging bato habang pinagmamasdan siyang naghuhukay sa lupang yon. Napatingin din ako sa lupa dahil sa kabila ng takot at pagkabigla ko gusto ko rin matuklasan kung ano nga ba ang hinuhukay niya doon. Kala ko kasi baka may itatanim lang pero ang nakapagtataka, wala naman itong hinuhukay. Isipin mo, Sir Seth, summer na summer ito. Napakainit ng panahon. Tirik ang araw at sigurado ako na ang lupa ay napakatigas. Pero sa kabila ng katigasan ng lupa ay halos isang pulgada na ang lalim ng nauhukay niya. Ang ibig sabihin ay kanina pa siya doon sa lugar na yon. Tuloy-tuloy lamang siya sa ginagawa niya habang umaangil ito. Umatras ako ng dahan-dahan. Dahil baka maramdaman niyang nasa likod niya lang ako. At ano pa ang magawa niya sa akin noon? Umatras ako ng paunti-unti at ginagawa ko ito sa pinakatahimik na paraan. Na para sana tumakbo sa aking inay at itay na alam kong nakasunod lamang din. Pero walang ano-ano. Bigla na lamang itong lumingon. Mas lalo akong nabigla. Dahil sa nanlilisik nitong mga mapupulang mata. Nakangangay ito habang tumutulo ang laway niya. Nakagayang kagaya sa ibang kwento mo. Makapal at malapot na laway na parabang hindi maputol-putol nun. Nakatingin ito sa akin. Umaangil. Parang akmang susugurin ako. Doon ay bigla akong nakarinig ng boses ng aking tatay. Hayop ka! Talagit na ang araw nagpakita ka na ha? Kilala kita nung. Kilala ko ang pamilya mo at ano kayo. Huwag na huwag mong papakailaman yung anak ko ha. O ni isa sa mga pamilya ko at magkakamatayan tayo. Galit na tono pero mahinang salita ng tatay ko. Hinila ako ng aking ama sa gitna nila ng aking nanay na tahimik lamang din na nakatingin sa matandang lalaking naglalaway na yon. Nabigla din ang lalaki nang makita ang aking ama. Pinunasan nito ang kanyang bibig at sumagot ng Oh, wala nyor, uh, kukuha lang naman sana ako ng kahoy panggatong. Sabay bunot ng itak nito sa tagiliran niya at kunwari ay pinaghahagpas ang pinakamalapit na kahoy sa gilid niya na tinatawag na magaspang sa amin. Napakunot ng noo si tatay noon. Nugay anong? Hilaw pa na ang kahoy nga na ipanggatong muna. Nakong sa Tagalog. Wag kami manong. Masyado pang hilaw ang kahoy. Gagawin mo ng panggatong yan. Hindi ito nakasagot sa tatay ko. Para itong tulala habang tinititigan kaming tatlo. Mauna na kay Day. Day ang tawag ng aking tatay sa nanay ko. Sige na Day, mauna na kayo. Susunod ako. Dali-dali na kami ni nanay na naglakad noon. May narinig pa akong may sinabi si tatay sa matandang lalaki pero hindi ko na ito masyadong narinig pa. Maya-maya pa, lumingon ako at nakasunod na rin ang aking ama. Pero ang lalaki ay naroroon pa rin sa pwesto niya. Sa paglalakad naming tatlo, bigla pa ang salita ng aking ama na Huwag na huwag lang siyang gumawa ng hindi maganda sa pamilya natin. Hindi talaga ako natatakot sa kanya. Nakarating kami ng bahay nang wala namang nangyari. Ang tatay ko noong mga panahon na ito ay nasa 30 pa lamang. Makisig ang aking ama. Medyo may kaputian at may pagkamatapang din kumaga. Nakagis na namin na wala itong takot sa mga paranormal. Aswang o kung ano-ano pang mga kababalagan. Kay maganong klasing insidente ordinaryo na lamang sa kanya. Hindi ko alam kung may anting-anting rin ba ito. Bastang alam ko ay maalam siya sa mga bagay na hindi alam ng mga ordinaryong tao. Lumipas ang ilang araw na wala namang nangyari na hindi maganda. Normal na gawain ang ginagawa namin sa bahay bong pamilya. Pagkasapit ng ikatlong araw matapos mangyari yon, naglalaro kaming anim na magkakapatid sa harap ng bahay. Siguro mag-alas sa isna. Padilim na rin ng mga oras na yon. Si tatay, nakaupo lamang sa agdan ng bahay namin habang narinigarilyo lamang ng lumboy o duhat sa Tagalog. Sa amin kasi dati, dahon ng duhat ang ginagawang sigarilyo ng mga tao noon. Habang naglalaro kami ng habulan sa gilid ng bahay, bigla naming narinig si tatay na nagsalita ng Day, papasukin mo yung mga bata sa loob ng bahay. Pupuin mo sa gitna ng bahay natin. Dali! Biglang lumabas si nanay sa kusina na nagluluto at sabay-sabi din na Akit kayong lahat. Umupo sa gitna. Kaya naman dali-dali kaming anim Sir Seth na umakit sa bahay at umupo na. Nagtataka kung bakit ganun na lamang ang sinabi ng tatay ng mga oras na yon. Nakita ko na kinuha ni tatay ang kanyang dalawang itak. Sabay sabit sa magkabilang tagiliran niya. Huwag lalabas lahat dyan ah. At wag na wag niyong bubuksan ng pinto. bubuksan ng pinto hanggat hindi ako kumakatok. Pagkatapos niyang sabihin yon, bigla nitong tinalon ang pitong hakbang na hagdanan ng aming bahay. Dali-dali naman itong sinirado ng nanay ko. Habang nakaupo kaming lahat, sir, sa tay, minamatsyagan namin lahat ang ingay sa labas ng bahay namin noon. Halong pagtataka, kaba, ang nararamdaman namin gawa ng wala kaming kaiti -ID idea kung ano nga ba ang nangyayari sa labas. Masyadong tahimik. Wala kaming naririnig. Yung bahay namin sir sat ay nasa open field. Kaya kung may ingay kahit na malayo ay dapat maririnig namin yon. Pero nung gabing yon, Wala. Sa bandang likod lamang ng bahay namin, maraming kahoy tapos. May matarik na bundok pero kaharap noon ang kapatagan na. Naghintay kami sa pagbabalik ni tatay. Lumipas ang mahigit isang oras at naririnig namin itong nagsalita na Day, buksi ang purtahan Ako ni. Dai, buksan mo na yung pinto. Ako to. Dali-dali naman itong binuksan ni Nanay. Tinitigan ko si Tatay noon. Pagkatapos pumasok sa bahay ay umupo lamang ito dala-dala pa din ang dalawang itak niya. Nakasabit pa rin sa gilid niya 'yon. Habang tinitingnan ko ito ay para walang nangyari. Kaya nagtaka ako noon. Kasi walang sinabi o kinwento si Tatay kung ano ang nangyari sa labas noon. Ilang araw ang nakalipas. Wala pa rin kaming naririnig mula sa aming ama kung ano ba talaga ang nangyari ng gabing yon. Hindi ako mapakali. Hanggang sa isang araw ay tinanong ko ang aking nanay. Nay, ano bang ginawa ni tatay nung nakarang gabi? Bakit niya kami pinapasok sa bahay? Siyempre Sir Seth, bata, gawa ng kurisidad ba? At doon na nagkwento ang aking ina. Pagdating ng aking ama galing trabaho, gawain na niya talagang umupusagdan para manigarilyo ng dahon ng duwat. May kinagawian na siya na hindi nagpapasakop ng ilaw. Alam yan ng mga medyo may edad sa atin. Yung hindi sila muna papasok ng bahay unless nakasindi na ang ilaw o anumang ilaw na ginagamit nila kasi pag ginagawa mo umano yon, may posibilidad umano na makikita mo ang mga hindi nakikita ng ordinaryong mata, lalong lalo na sa gabi. Kaya nga Sir Seth, habang pinapanood kami ng tatay na naglalaro sa bandang kaliwa niya, ay may nasipat itong dumaan sa gilid ng bahay. Sa bandang kanan niya naman. Kitang-kita niya umano nakalahati lamang ang katawan nito. Buhaghag ang buhok na halos natago na ang muka. Lumilipad nang mabilis papunta sa kabilang direksyon. Kung saan kami naglalaro. Yun ding oras na yon pagkatapos kaming sabihan na pumasok ng bahay at wag nang lumabas. Ay hinabol umano ito ng tatay. Daladala ang kanyang dalawang itak. Inabot si tatay sa mga kakahuyan. Ang ginagawa ng nilalang na ito, Sir Satay, habang hinahabol ito ng aking ama. Dadapo umano ito sa matataas na puno. Tapos ay aangilan si tatay. Kaya naman itong tatay ko, hawak-hawak ang itak niya, ay sinisigawan ng nilalang na ito na, Bumaba ka dyan kung matapang ka. Hayop ka. Hindi kita taabot dyan! Bumaba ka dyan, demonyo ka! Tapos, lilipad na naman umano ito. Hahabulin na naman ang aking ama hanggang dumapo ulit sa isang kahoy na malapit naman sa ilog. Nung mga oras na yun hindi na umano-umalis ang nilalang, patuloy itong umangil. Bumaba ka! Demonyo ka talaga! Pupunta mo pa ako sa pamamahay ko ah. Di ko kayang akyatin yung pwesto mo kaya bumaba ka. Halika dito nang malaman mong hayop ka. Mura ng mura umano si tatay nun. Habang sinasabihan niyang nilalang na bumaba at harapin siya. Pero hindi umano ito bumaba sa pwesto niya. Hindi din umalis si tatay kung saan nakadapo banda ang aswang. Hindi nagtagal ay lumipad ang nilalang sa kabilang ilog palayo kay tatay. Tanaw pa umano ng ama ko ang kalahating katawan niya sa kalangitan habang lumilipad ito papalayo. Binantayan pa ito ng aking ama baka sakaling bumalik noon. At sa kabutihang palad ay hindi na nga ito bumalik. Pinagalitan pa nga daw siya ni nanay kasi bakit daw niya hinabol ay pwede namang pabayaan na lang Dai, teritoryo ko yung pinasok niya. May mga bata. Hindi pwede yun. Magkakamatayan kami. Yun ang sagot ng aking ama. Ilang araw ang nakalipas, Sir Seth. Bagong dating na naman si tatay galing trabaho. Siyempre, nasagda na naman ito kapwesto. Hawak ang sigarilyong duwat. Tumabi ako sa kanya at tinanong ko na Tay, ano ba talaga yung itsura ng nakita mo, Tay? Hinawakan niya ulo ko. Umiti at sabay-sabi na, Ah, basta! Hm, kalahati! Sabay tawa. Isa ito sa mga karanasan ko na hinding-hindi ko makakalimutan kasama ang aking matapang na tatay. Sa so tingin ko ay konektado din ito sa matandang lalaki na nakita namin sa daanon. Wala na akong naisip pa na ibang rason na mga panahon na yon. Pumanaw na po ang aking tatay niyo. Marami pa pong karanasan ng tatay ko na gusto kong ibahagi sa inyo. Pero sa susunod na lamang pag may oras ng anak ko sa pagtatype. Maraming maraming salamat sa pagbabasa Sir Seth. God bless sa ating lahat. Isang mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ito si John. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango sa totoong pangyayari sa matali kong kaibigan. Nangyari ito taong 2006. Ang mga pangalan po ng kaibigan ko ay tawagin na lamang nating Jax, Miko, Andre at ako. Summer noon. Sobrang init. Napagpasya namin na maligo sa isang falls sa summer na kilala at hindi ko napapangalan ng falls na ito. Marami pong naliligo dito kahit hindi summer. Subali ayon. Napagpasya namin magkakaibigan na pumunta para maligo. At bago kami naglakad ay bumili muna kami ng baon naming tinapay, pansit kanton, Chichiria, at syempre, Tandway Dark na usupanuan. Walang yelo noon gawa ng malayo pa yung falls na pupuntahan namin. At dadaan kami sa mga walang kabayan. Medyo liblib ang dadaanan. Siguro abuti ng kalahating oras na lakad. Kaya pag may dinala kaming yelo ay sigurado pagdating namin doon, tunaw na ito. Simula ng paglalakad namin, masaya naman, biruan, asaran. Nang napunta na kami sa gitnang parte, meron kaming nakasalubong na matandang babae na sobrang tanda na kulubot na kulubot talaga yung balat nun. Meron itong malaking bukol sa likod. May dala itong sako na maliit tapos may bahid ng dugo yung loob nito. Pero parang gumagalaw pa. Bigla itong natumba at tinulungan namin itong tumayo. Siyempre, ako yung pinakamabait sa amin. Kwento ko to eh. Kaya sinabihan ko yung mga kaibigan ko na tulungan natin pero walang ni isang tumulong. So bali nangyari, ako na lang ang mag-isang tumulong na tumayo ang matandang yon. Lola, bakit ka naglalakad mag-isa sa kagubatan? Wala ka pang kasama. Baka mamaya matuklaw ka ng aso o anuman. Sobrang delikado ko. Nakita ko yung dalang supot niya na may gumagalaw-galaw pa nga. Lola, ano yung laman ng supot mo? Bigla itong nagsalita. Ulam ko ito mamayang gabi. Nauli ko sa bundok. Bigla namang nagsalita mga kaibigan ko na John, tara na! Mabunang pag ng panahon niyang matanda. Lola, asan ba yung bahay niyo? Hindi ako nakinig sa mga kaibigan ko. Bagkos ay eh, kinausap ko pa ito. Sinabi nito na nasa malapit lamang umano. Inalok ko siya na kung pwede bang samahan ko siya. Gumiti ang matandang ito at sabi niya, ako umano ang bahala noon. Sabi ko sa mga kaibigan ko ay kung ayaw nilang tumulong, mauna na sila. Sasamahan ko lamang yung matanda papuntang bahay nila. Ay naman kasi sa matandang ito. Malapit lamang daw yon. Tinanong pa ako ng mga kaibigan ko kung sigurado daw ba ako. Hindi namin kilala yon. Baka daw mapahamak pa ako. Nakita ko kung paano tumingin ng matanda. Nang hindi maganda sa mga kaibigan ko. Humingi naman ako ng pasensya doon sa matanda. Kasi siyempre, nagbibiruan lang naman yung mga kaibigan ko paminsan-minsan at... Siguro, naisip lang din nila na mahirap nang magtiwala kung kani-kanino. Sinaway ko na lamang ang mga kaibigan ko noon at sinabi ko maunan na sila. Susunod na lamang ako. Papalayo na kami ng... Biniro pa ako ng isa sa mga kaibigan ko na baka daw no aswang yon at hindi na ako makabalik. Pero hindi ko na lamang ito pinakinggan. Fast forward. Sa paglalakad namin ni Lola, sabi nito, nasa loob lamang umano ng kakahuyan yung bahay niya. Pagtingin ko sa parting tinturo ni Lola, medyo may kadiliman na yon gawa ng Makakapal ang kahoy at medyo pababang parte na ito. Tinanong ko siya kung saan kami dadaan. Sabi niya ay hawiin ko lamang umano ang makakamal na damo. Agad ko namang sinunod yun. Pagkahawi ko ay nakita ko yung kubo na nasa gitna nun. Malapit sa malaking puno ng akasya. Sabi niya hanggang dito lamang umano ako. Siya na umano ang bahala. Kaya niya na umano yon Bumalik na lamang agad ako noon. Pero dahil sa medyo nakaramdam ko ng korigyosidad. Bumalik ako sa bahay. tiningnan ko habang papasok ang matanda sa kubo niya. At kabado man ay dahan-dahan akong pumunta sa likuran ng bahay niya. Maraming butas yung bahay na ito. Pumili lamang ako kung saan ako pwedeng pumuesto. Sumilip ako nun. Pagtingin ko sa butas ay nakita kong dinukot niya yung nasa loob ng maliit na supot ng sako. Ipinagtatak ako kung bakit kanina parang gumagalaw yung laman nun, di ba? Isang karne ito na parang hiwa-hiwalay yung para bang ginamitan ng itak o kutsilyo. Hanggang sa pagkalabas niya ulit ng ibang mga parte, meron siyang dinukot na hindi ako pwedeng magkamali. Isa yung maliit na kamay. Buong kamay na parang pagmamay-ari ng isang bata. Mula doon sa palad Hanggang balikat yung kamay na iyon. Hindi pa ako nakaka-recover sa pagkakabigla ko, Sir Seth. Dinilaan niya ito. Kinagat. Sinipsip. Natakam-natakam. Bigla akong napatras. Napakalakas ng kaba ng dibdib ko. Halos hindi ko na maigalawang pa ako. Yung tuod ko ay nanlalamig na nangihina biglang nagsituluan ang pawis ko noon. Hirap man, sinikap kong mapaatras at nang nakalayo ay bigla akong naduwal sa mga nakita ko. Nang nasa kalsada na ako, tumakbo ako sa direksyon papunta sa falls o sa talon. Wala akong tigil sa pagtakbo noon. Nakita ko yung mga kaibigan ko nang makarating ako Masaya silang naliligo at nagiinuman. Oh, nandito ka na. Buti na lang nakabalik ka. Kala namin kinain ka na eh. At kaya yeah, inasawa ka na ng matandang yon. Sabay tawanan nila. Hindi ko na rin sinabi ang nangyari sa kung ano man yung nasaksiyan ko. Pero hinga, nagpatagay ako sa kanila. Uminom ako ng uminom nun hindi na ako nakaligo. Tahimik ako. Tinanong nila ako kung okay lamang ba ako at ang sagot ko naman. Pagod ako. Nang marami na kaming nainom noon, para bang natanaw ko sa parting kakahuyan na medyo may kalayuan. Yung kawangis ng matandang sinamahan ko. Nakatayo ito at nakatitig sa amin. Hindi ko na rin sinabi sa mga kaibigan ko. Ako lang ang nakakita sa kanya noon. Niyaya ko silang umuwi na. Gawa ng malayo-layo pang lalakari namin. Sinita nila ako at sabi nila kung nagmamadali daw ba ako. Sabi ko naman e baka gabihin kami sa daan. Okay lang daw. Marami naman umano kami noon. Maya-maya, Naglipit na kami. Nagdesisyon na rin magsiuwian ng mga kasama ko. Walang ano-ano ay biglang dumating ang matandang inihatid ko kanina. Nanghihingi ito ng sobrang pagkain. Kahit na alam ko kung ano ang sikreto niya, inalukan ko ito ng tinapay noon at humingi ako ng pasensya. Humingi ito ng pasalamat. Pero biglang nagsalita si miko na Sinusundan mo ba kami? Siguro, aswang o rebelde o may masamang bala ka, no? Itinulak ito bagya ni Miko para mapalayo sa amin. Pero bigla itong nadapa. Pre, wag namang ganyan. Igalang mo naman yung matanda, oh. Nagsalisa ng mga kaibigan ko. Sabi ko sa matanda ay aalis na kami. Sabi naman niya ay eh, mag-ingat umano kami noon. Papalayo na kami sir sa pero kitang kita ko yung matanda na nakatitig noon kay Miko. Nagtatanong pa si Miko noon kung ano ba yung pakay na matandang yon. Nakapagtataka kung bakit sumunod sa amin. Medyo madilim na at wala kaming dalang pailaw. Tanging ang dala lamang namin ay lighter at posporo. sa hindi kalayuan. Habang naglalakad kami ay biglang nadulas si Biko noon. Nahulog siya sa parting pababa ng bangin. Medyo matarik ito. Tinignan namin ito at tinanong kung okay lang ba. Umuo naman ito at humingi ito ng tulong. Yung ibang mga kaibigan ko ay biglang nagsitakbuhan sa takot noon. Medyo ako yung tanging natira. Takot man ay Sinundan ko si Miko pababa. Pagdating ko sa baba ay tawag ako ng tawag, kung nasa nito, pero wala akong nakita at narinig. Medyo kinabana ako. pero sabi ko, anuman yung mangyari ay hahanapin ko yung kaibigan ko. Lakad ako ng lakad at sa katagalan ay wala rin akong napala kaya naisip ko na baka nakauwi na. Minsan kasi sir sa medyo bully yung mga kaibigan ko na yon. Minsan ay pinagtitripan ako yung tinatawag nilang prank. Umuwi na lamang ako. Hindi ko na rin naabutan yung mga kaibigan ko. Pagkarating ko sa bahay, kumain ako at pagkatapos ay agad akong pumunta sa tambayan. Kung hindi ako nagkakamali, mga bandang alas 9 na ng gabi noon. Nagulat ako Nagkamustahan pero wala si Miko. Tinanong ko kung bakit hindi sumama. Gulat na gulat ang mga kaibigan ko gawa ng sabi nila. Ako daw yung naghanap sa kaibigan namin na yon. Bakit daw hindi ko kasama? Sinabi ko naman na baka akala ko kasi binibiro lamang nila ako. Mga ilang minuto pa ang nakalipas ay dumating naman ng kapatid ni Miko na babae. Nagtanong ito kung nasa ng kuya niya. Kakaino man sila. Nag-usap-usap kami kung ano ang nangyari kay Miko noon. Kabado na kaming lahat pero hindi namin sinabi ang totoo na nawawala na si Miko. Sabi namin sa kapatid niya ay hindi namin nakita. Kinaumagahan, umalis kaming lahat at ganap. Pumunta ulit kami sa pinunta namin noong nakaraan. Naghanap kami na nagbaba ka sakaling matatagpuan namin si Mikoron. Maghapon kaming naghanap pero wala kaming napala kaya ang ginawa namin. Magsisiuwian na kami noon. Walang ano-ano ay may naisip ako. Sabi ko sa mga kaibigan ko ay mauna na sila. Maghahanap pa ako kung sakaling magtatanong naman ng mga magulang ni Miko ay sabihin na ang totoo. Dahil hindi na nakakatuwa ang pagkawala niya. Nagpatuloy akong maganap At nagulat ako nang napunta ako sa may bandang hinatiran ko sa matanda. Tinahak ko yung daanan ng pinuntahan ng bahay ng matanda. At dahil sa medyo madilim na nun, at alam ko kung ano ang meron sa matandang yon. Naisip ko na baka mga yung buhay ko pero naisip ko rin na hindi kaya naroroon si Miko. Naghanap ako ng kawayan na merong matulis nun. Pagdating ko sa medyo madilim na parte, nakita ko na ang kubo ng matanda. Dahan-dahan akong pumunta sa palikuran ng kubo sumilip ako. Laking gulat ko nang nakita ko si Mikong nakatali at nanghihina nun. Nakita ko yung matanda na nagsasalita. Ngayong gabi ay gagawin na kitang ulam. Sabay tawa. Umalis sa matanda at napansin kong lumayo ito. Dahan-dahan akong pumasok sa kubo. Nagulat si Miko nang nakita ako. mangiyak ngyak ito. Pakiramdam ko ay hinang-hina ng kaibigan ko at gusto niyang tulungan ko na siya. Agad kong tinanggal ang tali ng kanyang kamay at paa pero yung sa bibig hindi ko kinuha para hindi siya magingay nun. Nang palabas na kami ng bahay at lalayo na sana kami, ay biglang dumating ang matanda at nagsalita itong San mo dadali ng pagkain ko? Hindi kayo makakaalis ng buhay. Humawak ito ng mahigpit sa damit namin. Sobrang gulat namin nun. Tinadyakan ko ng pagkalakas-lakas ng matanda. Bigla kaming tumakbo Hirap man ay sinikap kong hatakin si Miko pero mahina na ito at nang palayo na kami ay bigla akong nakaramdam ng kaluskos at sigaw ng boses na parang galit na galit. Sumisingot at nagbubuntong hininga. Hinata ko ang kaibigan ko. Nagtago kami sa madamong gilid. Nakadapa kami noon at nakasilip sa maliit na butas ng damuhan. Rinig na rinig namin ang naghahabol hininga at naririnig at nararamdaman namin na papalapit na ito. Ilang segundo ang nakalipas, may napansin na kaming naglalakad sa gitna ng daan. Tuwid na tuwid. Yung buhok niya ay nagsisitayuan. Mahaba at matutulis na kuko, ngipin at mapupulang mga mata sumisinghot singot ito na parang nakakaamoy At walang ano-ano Bigla na lamang itong nawala Pero mga ilang minuto pang nakalipas, Sir Seth Biglang napasigaw si Miko At pagtingin ko ay merong kumakagat sa balikat niya Buti na lang at hindi ko nabitawan ng dalakong kawayan noon Tinusok ko ito ng sagad sa may tiyan niya. Bigla kong hinatak yung kaibigan ko. Tumakbo kami. Pero napakaliksi ng matanda. Dahil ilang hakbang pa lamang ang nagagawa namin nun, ay bigla na lamang may humawak sa leeg ni Miko. Humingi na ako ng tawad nun. Sabi ko, wag po. Kung may nagawa mang masama o nasabi kami ay haalis na po kami. Huwag niyo lang po kaming kakainin. Tinitigan ako ng matanda Sir Seth. Binitawan ng matandang aswang si Miko. Unti-unti itong bumalik sa normal. Sinigawan kami na umuwi na bago pa magbago ang isip niya. Habang papalayo kami, nagsasalita ang matandang ito. Hindi niya umano kinain si Miko dahil hindi kami lahat masasama ang ugali. Manos na umano kami sabi ng matanda pero wag na kaming babalik doon. Pag naabutan niya raw kami ay pagsasabayin niya kaming kainin sa pagkakataong yon. Lalo naming binilisan yung takbo at lakad namin nang marinig namin yung sinabi niya. Sinikap naming makaalis na mabilis, Sir Seth. Sa hindi kalayuan ay nakita na namin na may kabayan. Tinakpan namin yung sugat niya sa balikat na parang gasgas -gas lamang yung kagat. Hindi malalim. Dumerecho kami sa bahay nila Miko. At doon ay ikinwento namin ang lahat-lahat na nangyari simula ng maligo hanggang sa nawala si Miko. Magmula noon ay hindi na nakakausap ng maayos si Miko pero para na itong baliw kasi pag pinapakain ay kumakain naman pero laging tulala at wala sa sarili. Nangayayat ito, nagkasakit ng maluba. Pagkalipas ng ilang buwan ay pumanaw. Hindi ko na rin inalam kung ano na ba ang talagang dahilan sa pagpanaw ni Miko. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw na dudong. Ito ang unang pagkakataon na magbabahagi ako ng kwento sa channel mo. Bagamat hindi ako ang nakaranas nito, ay maibabahagi ko pa rin ito ng buo ayon sa pagkakasunod-sunod ng kwento ni tatay. Sa kanya itong karanasan na ito, at isa rin ang lolo ko sa mga nagpatunay na Totoo nga itong naganap sa tunay na buhay Nangyari ito noong dekada 60 O pa dekada 70 na rin noon. Sa liblib na lugar sa Quezon Province Hindi ko na babanggitin ang pangalan ng barangay kung saan ito eksaktong naganap para na rin hindi ito makapaghatid ng takot sa mga residenteng naninirahan doon. 14 anyas pa lamang umano si tatay noon. Kasalukuyang pang nag -aaral. Malayo ang eskwelahan nila. Nasa pinakabayan pa ito. Habang si tatay naman ay doon pa sa itaas ng bundok na katira. Araw-araw ay kinakailangan pang bagtasin ni tatay ang matarik at mabatong daan pababa sa bundok para lang makapasok. Noon ay maayos naman silang nakakadaan doon sa kaisa-isa ang daan pababa sa bundok na ito. Pero simula nang may nagtayo ng kubo malapit sa lugar na yon. Nagbago ng lahat. Ang daan na dating hindi iniilagan ay naging daan na kung ituring nila ay isa sa pinakamapanganib at katakot takot na daan. Dalawang mag-asawang dayo ang tumira sa bagong tayong kubo. Kasama umanin nila ang tatlo nilang anak na babae na kung tawagin ay Tatlong Maria. Dali nga puro babae sila. Ayon sa aking ama, kung titing ng maigi ay parang pangkaraniwang tao lamang sila na namumuhay sa kabundukan. Pero sa kabila o manunoon ay meron pala silang tinatagong lihim. Pasado alas 4 ng hapon. Galing na umano sa eskwelahan noon si tatay at paket na ito ng bundok. Nang mapatapat umano siya sa kubo, napalingon siya doon kung saan nakita niyang nakadungaw sa bintana ang tatlong magkakapatid na ito. Nakatingin umano ang mga ito sa kanya hindi umano pang karaniwang tingin yon. Matatalim na titig. Kahit na palampas na umano si tatay ay ramdam pa rin niyang may nakatitig sa kanya. Waring sinusundan siya ng tingin ng Tres Marias noon. Nung una ay binaliwala lamang ni tatay ang mga ganong senaryo. Pero hindi nagtagal ay unti-unti na rin siyang nakaramdam ng takot. Isang gabi, habang naghahapunan umano si tatay ay may narinig silang sumisigaw noon. Dali-dali silang lumabas sa bahay dahil kilala nila kung kaninong boses yun. Kay Lolo Abel, ang panganay na kapatid ng lolo ko. Laking gulat umano nila nang makitang puno ito ng malalaking galos sa katawan. Duguan, pawisin, at higit sa lahat ay parang takot na takot. Kagad naman siyang pinapasok sa loob ng bahay at pinainom ng tubig. gaga na umano nila, lola ang mga galos nito. Dito na ito nagsimulang magkwento. Ayon sa kanya, hinabol umano siya ng dambuhalang itim na ibon habang paakyat sa bundok. Sa matutulis umano nito na kuko, nang galing yung mga sugat nito. Nang makarating umano si Lolo sa daan kung saan malapit yung kubo na yon, minabuti niyang lumiko papunta mismo doon sa kubo. Eksakta naman na nakabukas ang pintana kaya naman kaagad siyang dumugaw roon. Gay na lamang ang pagkagulat niya nang makita ang tatlong magkakapatid. Nakaupo mismo sa sahig at may kung anong kinakain noon. Nakatalikod sila sa bintana. Kaya naman hindi kaagad nakita ni Lolo kung ano ang kinakain nila. Nang mapansin ni Lolo na malapit na sa kanya yung dambuhalang ibon ay sumigaw na siya para humingi ng tulong. Sabay-sabay na napalingon sa kanya yung tatlong magkakapatid. Lalo umanong tumindi ang takot ni Lolo Abel nang makita ang mukha ng tatlong Maria. Puro may pahid umano ng dugo ang paligid ng bibig ng mga iyon. Doon pa lamang dinapansin ni Lolo ang bagay na kinakain ng tatlo. Isang malaking hiwa ng sariwang karne at ilang mga buto-buto na may nakakapit pang laman na medyo dugo pa. Kitang kita rin daw niya ang bigla ang pagbabago ng kulay ng mga mata ng mga ito. Mabilis na pagtakbo ang ginawa ni Lolo nun. Ang tanging nasa isip umano niya ng mga sandaling yon ay makalampas sa daang yon. Hindi umano napansin ni Lolo ang nakausling ugat ng malaking puno, dahilan para mapatid siya ron. Pagdapa umano niya ay siya namang paglapit ng ibon. Pinagtutuka siya nito at pinagkakalmat. Nariyan pang ilang beses itong sumubok na dagitin siya. Nagpumiglas lamang umano si Lolo kaya hindi ito nagtagumpay sa pagdagit sa kanya. Habang nagkikwento si Lolo ay awang awa si tatay dahil nakita niya ang labis na takot sa mga mata nito. Dahil sa pangyayaring yon ay palagi umanong pinaaalalahanan ni Lola si tatay na mag-ingat palagi lalo na kapag dumadaan ito malapit sa may kubong yon Ang nangyari kay Lolo Abel ay umabot sa paninig ng mga kapitbahay at maging sa kalapit na barangay. Doon na nga nabuo ang hinala at bulung bulungan tungkol sa mga dayong nakatira sa kubo. Simula noon ay wala nang dumaan doon sa tuwing papalubog ng araw. Lahat ng mga estudyanteng bababa ng bundok inihahatid hahatid sundo na ng kanilang mga magulang isang umaga pagpasok ni Tatay sa kanilang classroom kaagad siyang natigilan dahil may nakita siyang isang babae na pamilyar ang mukha nakaupo yun sa mesa na katabi ng kanyang mismong upuan dapat tingi sa kanya yung babae dahilan para magdama ang mga mata nila doon na ito tuluyang nakilala ni tatay. Ang babaeng yon ay walang iba, kundi yung panganay sa tatlong Maria na nakatira sa kubong yon. Pag upuraw ni tatay sa kanyang lamesa ay hindi na raw siya mapakaligawan ng parang binabayo umano ang dibdib niya. Kinakabahan siya dahil ramdam niyang nakatitig sa kanya yung bago nilang kaklase. Pagpasok kumanon ng kanilang guro, ay kagad nitong ipinakilala ang kanilang magiging bagong kaklase yon. Ang transferi na itago na lamang natin sa pangalang Maring. Taimik lamang umano ito sa klase. Palagi itong nakayuko at tila ba umiiwas sa maraming tao. Kapag ginakausap umano ito ng iba nilang kaklase ay yumuyuko lamang ito at lumalayo sa kanila. Buong maghapon umano itong ganon hanggang sa matapos ng klase. Nagmamadali umanong umuwi si tatay noon dahil natatakot siya na baka abutan siya ng takip silim sa daan. Bago pa siya umalis sa eskwelahan, ay nakita pa niyang nasa loob pa ng classroom si Maring at naglilinis kasama ang iba pa nitong kagrupo. Lalo pa niyang binilisan ng paglalakad dahil ayaw niya nga itong makasabay. Natatakot siya dahil alam niyang may kakaiba kay Maring. Nang malapit na si tatay sa may kubo, nanlaki ang mga mata niya sa gulat. Nakita niyang nakadungaw sa bintana si Maring at nakatingin sa kanya. Imposible umanong mauna ito sa kanya dahil malinaw na malinaw na nasa eskwelahan pa ito nang umuwi siya iisa lamang ang pwede nilang daanan kaya naman kung mauunaman itong maglakad sa kanya paniguradong mapapansin niya ito natigil lang malalim na pag-iisip ni tatay nang makita niyang nasa harapan niya si Maring malapit na malapit umano ang distansya nila pero hindi man lamang niya ito napansin na lumapit isa pa nakita na lamang niya itong nakadungaw sa bintana. Lalo umano siyang nagulat nang bigla siyang kausapin ni Maring. Inalok daw siya nito na magmeryenda at niyayang pumunta muna sa kubo. Pilito manong itinago ni tatay yung takot na nararamdaman niya noon. Nginitian niya ito at sinabing sa susunod na lamang siya makikimeryenda dahil masakit ang tiyan niya at kailangan niyang magmadali para magbanyo. Siyempre, pagdadahilan lamang yan ni tatay para makaiwas kay Maring. Bago umano maglakad paalis si tatay, ay hindi niya maiwasang itanong kay Maring kung saan ito dumaan pa uwi. At kung paano ito nakauwi ng mabilis kayong naiwan itong naglilinis sa loob ng classroom. Sumagot umano si Maring at sinabing, Sa itaas ako dumaan. Lumipad ako para mabilis. Gumisi ito. Saka dere-derechong naglakad pabalik sa kubo. Lakad takbo si tatay para lang mabilis na makarating sa bahay. Nang malapit na umano siya sa kanila, ay may narinig siyang ingay mula sa itaas. Pagtingala niya, ay nakita niyang isang itim na ibon na Paikot-ikot na lumilipad sa tapat niya. tumakbunaw na umano si tatay noon papasok sa kanilang bahay at mabilis na isinalya ang pintu pasara. Maging sina lolo at dola umano ay kinilabutan ng ikwento niya ang tungkol kay Maring. nagpasya si lolo na bigyan si tatay ng balaraw na gawa sa tanso. Maari daw niya itong gamitin bilang pangdepensa sa mga umaaligid na aswang. Kinabukasan, nagising si tatay dahil sa ingay ng kanilang mga kapitbahay. Bumangon si tatay para makiosyoso na rin. Nakita niyang nasa labas si na lolo at lola. Kaya naman sila na lamang ang tinanong niya kung ano ang nangyayari noon. Sinabi umano na mga yun sa kanya na ultimong ang mga alagang hayop na mga kapitbahay nila ay pinapatay ng mga pinaghihinalaang aswang Nang umagang umano yon ay nakita na lamang ng kapitbahay nila ang kanilang biserong kalabaw Wala na itong buhay gula gula nitang laman nito at meron pang parte na nawawala Tulad na lamang ng tiyan at hita nito Marami ang naniniwala na hindi pang karaniwang tao ang gumawa nito. Dahil kung sakaling magnanakaw ang may gawanon ay, edi sana wala na itong itinira. Hindi umano alam ni tatay kung bakit nang marinig niya ang balitang yon. Ang unang pumasok sa isip niya ay yung mga nakatira sa kubo. Masama magbintang sirsa pero iba raw kasi talaga yung kutob ni tatay. Sa kabila nun, pumasok pa rin sa eskwelahan si tatay kahit pa ayaw na sana siyang papasukin nila lolo. Dahil nga nagkakagulo doon sa lugar nila gawa ng mga sabi-sabi tungkol sa mga nambibikti mga suwang. Tanghaling tapat Nagbabaon ng tanghalian si tatay dahil nga malayo ang bahay nila. Nagulat siya nang bigla na lamang tumabi sa kanya si Maringa. At nagsabing sabay na silang kumain. Hindi na umano tumanggi si tatay at tahimik na lamang siyang tumango. Naagaw ang pansin ni tatay doon sa baon na ulam ni Maring. Malaking hiwa yun ng karne na parang tusino yung dating sa kanya. na makita ni Maring na nakatingin si tatay sa ulam niya, inalok niya ito. Doon na umano tinanong ni tatay kung anong klaseng putahe ba yung ulam nito. At kagad naman sumagot ang bata at sinabi nito na karne umano yun ng kalabaw na ginawang tapa. Kagad na pumasok sa isip ni tatay yung namatay na besero ng kapitbahay nila. Kaya naman mas tumindi yung hinala ni tatay na may kinalaman ng pamilya ni Maring sa pagkamatay ng alaga ng kanilang kapitbahay. Nang hapon din yun, habang naglalakad pa uwi si tatay, bigla na lamang siyang nakarinig ng mga pagaspas ng pakpak. Tumingin siya sa itaas at doon ay nakakita siya ng itim na ibon na lumilipad sa hindi kalayuan. Maya-maya ay bigla na lamang nawala yung ibon na yon. Lumingaling nga si tatay pero hindi talaga niya makita kung saan nagpunta. Paglingon niya sa likuran niya Laking gulat niya nang makitang naroroon si Maring. Nakangiti habang kumakaway sa kanya. Natakot daw siya noon dahil bigla na lamang sumulpot doon si Maring. Aalis na sana siya pero pinigilan siya ng kaklasing ito. Hindi niya alam kung bakit tila nais ni Maring na makipagkaibigan sa kanya. Gayun kapag nasa eskwelahan naman sila ay hindi ito kumikibo. Sinubayan naman na siya nito sa paglalakad hanggang sa makarating sila sa tapat ng kubo. Bago raw ito pumasok sa bahay, ay tinanong muna niya si tatay kung pwede raw ba silang maging magkaibigan. Hindi na tumanggi si tatay dahil natakot daw siya na baka saktan siya nito kung sakaling tumanggi siya sa gusto nito. Isa pa, mukha naman daw itong seryoso sa pagkikipagkaibigan sa kanya. Makalipas ang ilang linggo, ay mas naging malapit sa kanya si Maring Unti-unti na rin umanong naging panatag ang loob ni tatay Nawala ang takot niya kay Maring Itinuring na lamang niya itong normal na kaibigan Alos makalimutan na rin umanong ni tatay noon na minsan niyang pinaghinalaang aswang si Maring Sa katunayan ay mabait naman daw talaga ito sa kanya Madalas pa nga siya nitong pahiramin ng notebook at turuan sa mga takdang aralino assignment nila. Isang araw, hapon, sabado, malapit na umano no ang eksam ni na tatay noon kaya naman naglakas loob umano siyang magpunta sa bahay ni na Maring para humiram ng notebook. Nakita umano niyang nakasara ang pintuan ng kubo, maging ang mga bintana nito. Naisip po man ni tatay na tawagin na lamang ang pangalan ni Maring para lumabas ito kung sakaling nasa loob nga siya ng kubo noon. Pero bago pa man siya nakasigaw ay narinig niya ang boses ng nanay ni Maring. Pasinghal umano itong nagsasalita at tila ba galit na galit noon. Lalo umanong nakiris si tatay nang marinig niya ang pangalan niya na binabanggit mismo ng nanay ni Maring. Nagtago siya sa gilid at palihim na pinakinggan ang sinasabi ng nanay ng kanyang kaibigan. Maring, huwag ka makikipagkaibigan sa lalaking yan ha. Dahil baka malaman niya pa yung sekreto ng pamilya natin. Napakunot na oraw si tatay nang marinig niya ang sinabi ng nanay ni Maring. Mas nagulat umano si tatay sa isinagot ni Maring noon. Kung saan malinaw nitong sinabi na kahit kanino raw ay hindi niya ipagsasabi ang lihim nila. Wala o mano siyang pagsasabihan na may lahi silang aswanga. Nang marinig yun ni tatay ay muli o manong nabuhay yung takot na naramdaman niya noon. Halos hindi raw siya makagalaw sa kinatatayuan matapos marinig mismo sa bibig ni Maring ang sekreto ng pamilyang nakatira sa loob ng kubong yon tama nga ang hinala nila. Aswang ang mag-asawa at ang tatlo nitong anak. Kahit pa nanginginig daw ang tuhod ni tatay noon, ay sinikap niyang maglakad papalayo sa kubong yon. Tagaktak ko ang pawis niya noon hanggang sa makauwi siya sa bahay nila. Hindi niya alam kung paano sisimulang ikwento kina Lolo at Lola ang tungkol sa narinig niyang yon. Inilihim niya muna yon. Wala siyang pinagsabihan. Nais muna niyang kumpirmahin kung talagang ang aswang si Maring at ang pamilya nito. Sumunod na araw, sinadya ni tatay na magdala ng maliit na salamin sa eskwelahan. Yun na lamang daw kasi ang naisip niyang paraan para masigurong hindi pang tao ang kaibigan niya. Resist time umano, nang ilabas niya ang salamin, hindi umano siya nagpahalata na may hawak siya nun. Patay mali siya umano niyang iniharap kay Maring ang dala niyang salamin noong hindi ito nakatingin sa kanya. Ganun na lamang umano ang gulat ni tatay ng pagtingin niya sa salamin ay hindi niya makita ang refleksyon ni Maring. Kahit anong angulo o manon niya tingnan nang salamin na yon, ay wala talaga siyang nakikitang refleksyon nito. Doon na umano na siguro ni tatay na kakaiba ang kaibigan niya na ito. Pag uwi niya galing sa eskwelahan, ay nagpa siya siyang sabihin na sa lolo at lola ko ang tungkol sa nalaman niya. Hindi na raw nagulat na mga yon dahil matagal na raw nilang alam Noong isang araw daw kasi na nangangahoy si Lolo sa kakahuyan, ay nakita niya roon yung tatay ni Maring. Kitang kita o mano ng dalawang mga mata ni Lolo. Kung paano ito unti-unting nagpalit ng anyo. Mula sa pagiging tao hanggang sa pagiging ibong mandaragit. Hindi raw nila ito sinabi kay tatay dahil ayaw nilang matakot ito. Natatakot daw kasi sina Lolo na baka biglang huminto sa pag-aaral si tatay. Gawa ng natatakot na itong dumaan sa may kubong yon. Hindi nga sila nagkamali. Matapos malaman yun ni tatay ay halos ayaw na raw umano niyang pumasok sa paaralan dahil sa takot na baka siya ang mapagdidiskitahan ng mga aswang. Inabutan umano ni Lolo si tatay ng maliit na botelya na may lamang langis na ayon kay Lolo ay matinding pangontra o mano sa aswang. Kapag nasa kanya o mano 'yon, ay hinding-hindi siya malalapitan ng nilalang. Simula umano nang mapasa kamay na niya ang pangontrang 'yon ay napansin niya na lumayo na ang loob sa kanya ni Maring. Hindi na ito lumalapit sa kanya at hindi na rin siya nito kinakausap. Kung minsan ay nahuhuli ni Tatay si Maring na nakatingin sa kanya mula sa malayo. May halong lungkot tumano ang mga mata nito. Siguro, dahil gusto talaga nito maging kaibigan si tatay pero hindi sila pwedeng magkaibigan dahil pinangangalagaan ni Maring ang sekretong itinatago nila ng kanyang pamilya. Nang matapos ang school year, nag-transfer na umano sa ibang eskwelahan si Maring. Umalis na rin umano sila sa tinitira nilang kubunan. Siguro, dahil natunugan na nilang may iilan nang nakakaalam sa kanilang lihim. Hanggang dito na lamang po ang may babahagi ko. Sana ay mapili po ito sa mga inanarit mo. Maraming salamat. Magandang araw po Sir Seth Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Gino Taga Kamarinisur Kasalukuyang narito sa Maynila para maghanap buhay Swerte naman akong nakapasok ng trabaho kung saan Isa ako sa mga tagahakot ng stock sa isang tindahan kapag may dumarating na delivery Balibagong subscriber ako ng channel mo at masaya akong ibahagi sa inyo na hindi ako makakatulog ng maayos hanggat hindi ko napapakinggan ang mga bago ninyong upload. Naging libangan ko na po ang makinig sa inyo kaya naisip kong ibahagi din ang aking kwentong karanasan noong nasa probinsya pa ako. Sa so, totoo lang sir, dalawang beses po akong may nakasalamuang aswang. Ang buong akala ko nga ay hindi ko na maikikwento pa ang mga bagay na ito sa inyo. Pero labis ang pasasalamat ko dahil binigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon para ipaalam na totoo ang mga ganitong klasing nilalang. Bata pa lamang ako ay madalas nang kinikwento sa akin ng mga magulang ko ang tungkol sa kanila. Marami silang kakayahan na tinuturing na Diyos ang kanilang mga sarili. Tila ba kaya na nilang gawin ang lahat ng walang kahirap-hirap kaya hindi sila natatakot bumiktima ng mga inosenteng tao. Mapaumaga man o gabi. Kaya nilang manlinlang at magpanggap bilang mabait na tao. Kaya nilang gayahin ang mukha ng mga mahal natin sa buhay. At mas lalong kaya nilang baguhin ang kanilang mga anyo. Mapatao man o hayop. Kaya nang magpaalam ako sa aking mga magulang, walang katapusang paalala ka agad ang kanilang ibinilin sa akin noon. Kaya sumag-iingat so ako sa mga ganito. Huwag ako magtitiwala sa mga estranghero at maging alerto umano ako sa lahat ng panahon. Wala namang problema sa akin yon. Sanay naman na akong palaging iniingatan ng aking mga magulang na gustong gusto ko naman. Nag-iisang anak lamang ako kaya lahat na lang ng bagay sa paligid ko ay sinisiguro mo na nilang hindi nakakapahamak para manatili akong ligtas. Unang araw ko pa lamang sa trabaho, ayoko na kay Aura. Bilang isang maginoong lalaki ay pinakaayaw ko sa lahat ang mga klase ng babaeng masyadong nagbibigay ng motibo sa aming mga lalaki para patulan sila sa anumang sekswal na aktibidades. Ganon kasi ang pagkakakilala ko kay Aura kagaya ng pangalan niya. Kakaiba nga naman ang dating ng aura niya. Tila ba may kakayahang mamilit ng isang lalaki. Anumang oras nitong naisin. Napatunayan ko na yun ng ilang beses ko siyang mahuling nakikipaglandian sa kahit na sinong makasalubong niya. mapamanager man namin o kagaya kung trabahan lamang ay pinapatos niya. Siguro para magamot ang kung anong kating nararamdaman niya sa kanyang katawan. Nung unang araw ko nga ay hindi ko baka pesado ang mga bagay na kailangan kong gawin. Maliban sa pagiging kargador ay naatasan din akong magayos ng mga stock sa shelves at punasan ng alikabok mula dito. Siyempre dahil unang beses kong magtrabaho at natanggap pa kagad ay naging attentive ako sa taong nagtitraining sa akin sa mga bagay na kailangan gawin. Itinuro sa akin ng budega, mga kinalalagyan ng stocks at kung saan ilalagay ang mga stocks na malapit ng mag-expired para mapalitan kagad. Ka Kasama ko ng araw na yun si Agnes, ang nagdi-training sa akin. Nasa kalagitnaan siya ng pagpapaliwanag sa akin ng matigilan ito dahil saan narinig naming ungol mula sa ikatlong istante kung saan naroroon ang mga sabon. Nagkatinginan kaming dalawa, dahil parehong wala kaming idea sa kung anuman ang napapansin namin sa paligid kaya sabi niya, subukan daw naming tingnan kung ano ba ang meron at bakit maingay nun. Kaagad naming tinumbok ang istante kung nasa na mga sabon, para lang mapasinghap ng makita ang halos hubad ng si Aura habang nakikipagdalik sa isa sa mga gwardya na dapat sana ay nagbabantay sa entrance ng tindahan. Bigla kaming pinagpawisan ni Agnes at nagkahiyaan pero ang dalawang taong nahuli namin ay walang pakialam kahit nasa harapan na nila kami at walang anumang tinapos pa ang milagrong kanina pa nila nasimulan. Walang hiyahiyang nagbihis pang talaga sa aking harapan si Aura. Sa kasinabing Pareho umano kaming istorbo ni Agnes at nakipanood pa sa kung anumang bagay na pinagagagawa nila. Napailing ako. Ayoko sa mga babaeng kagaya ni Aura. Maharot at malandi. Hindi nahihiya sa masasamang gawain at malakas ang loob gumawa ng milagro sa oras ng trabaho. Mas gusto ko yung tahimik at kimi. Kagaya ng mga babae sa probinsya namin. Kapag nakakakita ko ng mahinhing babae ay naalala ko yung nobya kong si Ami na naiwan ko sa probinsya para magtrabaho sa syudad. Isang araw, hindi ako pumasok sa tindahan dahil masama ang pakiramdam ko. Sa tingin ko ay napili na naman ako ng trangkaso para gambalain kaya wala akong nagawa kung di ang mahiga sa aking kama buong araw. Nagpapahinga ako sa kwarto nang may kumatok at sinabing may bisita ako. Laking gulat ko nang mapabuksan ko at si Aura ang nasa pintuan. Hindi na hinintay pang papasukin ko siya. Basta na lamang siyang pumasok sa kwarto ko nang walang imbitasyon. Humiga pa ito sa kama ko. Hindi ko nagustuhan ang kanyang ginawa dahil pinagmumukha niyang mumurahin ang sarili niya. Lantaran na niya akong nilalandi porque sa lahat ng kalalakiyan sa tindahan ako na lamang ang hindi niya magawang akitin. Kapag nilalapitan niya kasi ako, Sirsat, ay nilalagpasan ko lamang siya. O minsan naman ay dinidedma ko lang. Marahas akong napahila ng upuan at saka may nuwestran siyang doon umaupo. Tumalima nga si Aura pero sa posisyong nang aakit naman na labis na ikinainit ng ulo ko. Tinalong ko siya kung ano ang kailangan niya pero ngumisi lamang ito. At walang babalang tumayo sa kanyang inauupuan. At bigla akong niyakap. Tinulak ko siya na kaagad kong pinagsisiyan Sir Seth. Baka lang kasi talagang may gusto siya sa akin noon. Kaya palagi siyang nagpapapansin dahil hindi ko nasabi sa kanya na may kasintahan na ako bago pa man niya ako mayakap ulit. Sinabi ko na ang totoo nun. Siguro naman ay maiintindihan niya ako. Tinitigan ako ni Aura na para bang hinuhuli niya ang aking mga mata. Kaya umiling ako at sinabi sa kanya na hindi tama ang aming ginagawa. Hindi ako nagpunta ng Maynila para magloko dahil masyado nang mahirap ang buhay namin sa bukid. Nakakaya naman sa aking sarili kung dadagdagan ko pa ito. Bagya siyang nalungkot pero kaagad din itong naglaho. Napatitig ako sa plastic na iniaabot niya sa akin nun. May laman itong mainit-init pang slice bread. Siya umano ang nag-bake nun. Sana'y magustuhan ko. Tinanggap ko naman ang supot bago nagpasalamat. Saglit ako nagpaalam sa kanya para kumuha ng maiinom na nasa maliit ding divider ng kwarto ko. Nagtaka ako ng mapalingon sa istante kung saan nakalagay ang aking mahalagang kagamitan. Yung botelyang may lamang langis na pabaon sa akin ni natatay at lolo ay halos nakapangang alahati na sa pagkulo na ultimong akala mo itinapat sa apoy nun. Umaalog ang mga laman nitong pinutol na mga ugat at kung ano pang mahalagang bagay na nakababad sa botelya. Dali-dali ko itong pinagmasdan at nagtaka. Hindi naman ito kumukulo kahit kailan. Nung mga panahon lamang na yon, na nasa loob ng kwarto ko si Aura. Walang imik akong nilinis ang nakalat na langis. At muling lumapit kay Aura nang makakuha ko ng termos at kape. Sabi niya, kailangan ko daw kainin kaagad ang slice bread at huwag itong ipamimigay kahit kanino. Aminado akong naalarma ako sa kanyang sinabi. Bakit ba parang apurado siyang malantakan ko ang slice bread na yon? Gayong kakatapos ko pa lamang namang mag-almusal Nang maalala kong nabasa ng umaawas na lang isang aking kamay, ipinahid ko ito sa aking pantalon at palihim na pinagmastan si Aura may kakaiba na ikinikilos ang babaeng ito. Hindi ito maganda. Palima kong kumuha ng abo at ikinalat ito sa palad ko. Pagkatapos ay lumapit ako kay Aura. Naabala sa paglalagay ng palaman sa mga tinapay at iniabot niya sa akin yon. Ewan ko ba kung bakit sinapian ako ng malanding espiritu ng mga panahon na yon pero malinaw kong sinabi kay Aura na gusto kong subuhan niya ako. Nanlaki ang kanyang mga mata at hindi nakapaghanda sa narinig niya sa akin. Siya mismo ang humawak sa braso ko at halos magpakandong na kaya walang babalang inilapat ko ang aking kamay na may abo sa kanyang nakalitaw na hita mula sa maiksi niyang short. Kitang kita ko kung paano siyang napaigtat na animoy na paso nun. Hindi pang karaniwan ng abo na yon na mula sa mga espesyal na kahoy na sadyang sinunog ng aking lolo para ipangontra sa mga kakaibang nilalang. Siya nga pala Sir Seth. Ang aking lolo sa probinsya ay isang mananambal. May mga ipinadala sila sa akin na pangontra sa mga ganitong uring nilalangat. Ginawa ko yon. Gawa nang nagtaka ako eh. Kasi kumulo talaga yung langis nun eh. Bigla siyang tumayo at dumayo sa akin nun. Sabi niya, naiinitan umano siya. Nagalok akong mag-electric fan kami pero umilin siya at sinabing para daw siyang napapasunon. Nangilabot ako at nag-aalala. Kaya naman ko siyang pumunta kami sa ospital pero pinigilan niya ako. Kaya niya umano ang sarili niya kaya hinayaan ko na lamang siya na umalis mag-isa. Sabi niya, ipapaligo niya lamang umano ang nadaramang init nun at mawawala na rin ito. Nang makauwi ang kapitbahay kong nagpatuloy sa akin sa kanyang tahanan, ikinuwento ko sa kanyang nangyari. Mula sa kakaibang kilos ni Aura, na tila ba halos maghubad na sa harapan ko. Sa nakapagtatakang pagkulu ng langis hanggang sa biglaan niyang pagkaramdam ng init na tila ba nabapaso sa abong yon. O nga pala Sir Seth, itong anak ng kapitbahay ko kung saan ako nakikituloy noon, ay may personal ding karanasan dati sa mga manananggal. Tawagin na lamang natin siya sa pangalang Orly. Kung mabibigyan ulit ako ng pagkakataon ay ibabahagi ko ulit sa inyo ang kanyang naging pagtatanggol sa sarili laban sa nakakatakot na nilalang na yon sa bukod na kwento. Nang malaman niya ang mga nangyari, natigilan siya at napaisip. Baka umano aswang talaga si Aura. Maari ko din umano itong patunayan kapag muli kaming nagkita. May mga kagamitang kakaiba si Orlinon. Ang aswang na nakasagupa niya noon ay may kakayahang magpanggap kaya naman lumapit siya sa isang mangkukulam at humingi ng pangontra. Salib, isang kakaibang salamin na may nakasulat na mga lingwahing hindi maintindihan ang ibinigay ng mangkukulam sa kanya. Kaya nitong makita kung ang kanyang kausap ay isang nagpapanggap na nilalanglang. Lang. Ipapahiram niya umano ito sa akin kaya kaagad akong pumayag. May mga mangkukulam umano. Na kaya daw gumawa ng mga ganong kagamitan para matukoy kung sino ang kabilang sa kanilang lahi at naiiba sa kanila. Kinabukasan ay muli akong nakipagkita kay Aura. Laking tuwa ng babae ng mabagtanto niyang kusa akong nakikipaglapit sa kanya. Sinabi ko lamang na namimiss ko kasi siya, kaya gusto ko siya makita. Hindi po ako magaling na magsinungaling kaya natatakot din naman akong mabuking sa ginagawa ko. May kailangan lang talaga akong patunayan noong mga panahon na yon. Tinanong ko siya kung ano ang nangyari sa hita niya. Para kasi itong napaso na kaagad niya namang tinakpan. Sabi niya, natalsikan lamang umano ng mantika pero Siyempre, hindi ako naniniwala. Alam kong iyon ang abong pasimple kong ipinahid sa kanya. Dahil may bakat pa ito ng mga daliri ko, na tila ba sinadyang manatili doon para ipaalam sa akin na may kakaiba nga sa kanya. Ayokong mag-isip ng kung anuman pero nasa isipan ko ang kurisidad. Inuuntag ako ng pagdududa na may tinatago siyang lihim sa kanyang pagkatao. Baka kailangan ko na lamang siyang iwasan dahil natatakot ako na baka mabiktima niya. O di kaya ay may iba siyang plano kagaya ng paghawa niya sa akin para maging katulad na kami. Ang mga lalaking nakasiping niya, Sir Seth. Napag-alaman ko na misteryosong Nagkakasakit at halos maubusan na ng laman sa lapis na kapayatan. May hinuwa akong nangyari ang pambibiktima niya habang nakikipagtalik siya sa mga kalalakihang walang kamalay-malay, na habang pinagpipiesta nilang alindog ni Aura, ay siya din namang pagkaabala ng babae sa kanilang mga laman. Naikwento na sa akin ni Lolo ang tungkol sa mga irago, o di kaya ay yung mga tinatawag na mandarangkal. Ganito ang istilo nila para mambiktima. Nakikipagtalik na siyang panahon para samantalahin nila ang kahinaan ng mga lalaki. Wala siyang kaalam-alam na may kinalat ulit akong abo sa aking katawan. At walang pagdadalawang isip na nagpakita ng motibo sa kanya. Nakita ko kung paano kumislap ang kanyang mga mata at napakagat sa kanyang labi na tila bag ginanahan siya kaagad sa aking pasimpleng hudyat na maikama siya. Sinadya kong ikalat ang abo sa kanyang balat dahil nagsisilbi itong pampigil sa kakayanya niya na itago ang tunay niyang anyo sakali mang kailangan ko nang makita ito mamaya. Bung akala niya ay makikipagsiping talaga ako sa kanya na isang malaking pagkakamali kung bakit naisip pa niya yon. Pero siyempre, wala akong balak gawin yon. May kasintahan ako at palagi kong inuulit-ulit sa isipan ko ang bagay na yon. Gusto ko lang siyang linlangin. Halos maihi siya sa labis na pagkahulas at sinabing maliligo muna siya. Ang sabi ko naman, susundan ko siya sa banyo mamaya at ako ang magpupunas sa kanya. Alam kong nagiging mainit na ang tagpo sa pagitan naming dalawa kakaiba na ang kanyang nararamdaman. Siguro, dahil naiisip niyang malalantakan na niya ako sa wakas. Samantalang ako naman ay kabado sa gagawin kong hakbang para mabuking siya. Alam kong magtatagumpay ako ng mga panahon na yon. Nakita ko nang hinayaan niyang buksan ang banyo para makita ko daw siyang maligo. Tumalikod naman ako sa kanya at inilabas ang salaming ibinigay ni Orly sa nagkunwa mananalamin pero ang totoo, siya ang pinatatamaan ko sa salamin na yon. Kaya na lang ang nadarama kong panghihilakbot nang makita ko ang kanyang refleksyon sa salamin. Nakakahindik pagmasdan ng kanyang tunay na anyo kung saan malinaw kong nakikita na isa nga siyang aswanga. Ilang beses akong napakurap at hindi nakapagsalita. Mahaba ang magulo niyang buhok. May maitim na balat. Ang mga mata niya ay namumula at nanlilisik nun. Samantalang ang dila niya ay kasing nipis ng sinulid. Nakangisi pa si Aura habang nang aakit na sinasabunan ang kanyang buong katawan. Pero paano pa nga ba ako magkakagusto sa kanya? Gayong malinaw kong nakikita na isa siyang halimaw. Gayun paman hindi ako nagpahalata. Nanginginig na pinatunog ko ang ringtone ng aking cellphone at nagkunwa ring sinagot ito. Siguradong aakalain ni Aura na may tumatawag sa akin. Nagpaalam ako sa kanya at sinabing sasagutin lamang ang tawag kahit wala naman talaga. Alam kong luma na ang style ko para makalayo sa kanya pero alam ko namang kapag hindi ako umalis, ay kamatayan na ang kakahantungan ko, kagaya ng mga nangyari sa naunang lalaking nakasiping niya. Nilakasan ko ang boses ko at nagkunwaring may kausap. Patangu-tangu pa ako kahit alam kong nagmumukha na akong ingot doon. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa kung bumalik sa kanyang kwarto. Alam kong pinagmamastan niya ako pero wala na akong pakialam. Marahas kong sinabi sa kanya na kailangan ko ng umalis at may mahalaga akong pupuntahan pero dinaklot lang ng takot ang buong pagkatao ko. Nang makita kong nanlisik bigla ang kanyang mga mata at sinabi sa akin gumagawa lamang ako ng kwento at wala talaga akong kausap sa telepono. Namutla ako nang makitang hawak na niya ang salamin na kanina lang ay siya ang naging basihan ng pakikitungo ko sa kanya. Umatras ako. Dinuro siya sabay sabing huwag siyang lalapit sa akin. Wala siyang karapatang pakialaman ng pagmamatsyag ko sa kung ano at kung sino siya. Dahil talaga namang dapat lang siyang tuklasin dahil sa kanyang nakakasukang pagkatao. Walang babalang inilabas ko ang buntot panging kanina ko pa tinatago sa bulsa. Ito ang ginamit ko para itaboy siya na naging epektibo naman. Umangil si Aura at kay bilis ng kanyang mga galaw na nakaiwas. Gumisi ito sa kasinabing hindi raw ako makakatakas. Pero agad ko siyang hinagupit ng buntot pagi sa kasinabuyan ng abo ang kanyang muka. Kitang kita ko kung paano umusok ang muka niya, Sir Seth. Tila ba bigla itong bumaga hanggang sa nagapoy at magsisisigaw siya sa sakit nun. Sinamantala ko ang pagkakataong yun para makatakas. Hindi ko alam kung paanong sumagi sa isipan ko ang isaboy ito sa kanya dahil ang plano ko lang naman noong araw na yon ay silipin lamang ang kanyang refleksyon sa salamin at wala ng iba. Nagtatatakbo ako at hindi na pinansin pa ang maingay niyang pag-atungal dahil alam ko namang wala pa rin ibang makakarinig sa kanya. Malayo ang bahay niya sa tumpok ng mga kapitbahay. Kaya walang kahit na sinong magtatangkang daluan siya. Nang makauwi ako ng gabing yon, ay nag-isip ako ng paraan kung paano siya maiiwasan. Kailangan ding bigyan ko ng babala ang lahat ng aming mga kasamahan para maiwas kay Aura na hindi naman likas na malandi. Kundi ito ang paraan niya para makapang -biktima. Bilang isang mandarangkal. Nakahiga na ako sa kama at pipikit na lang nang marinig ko ang kalusko sa bintana ng silid na aking kinahihigaan. Sinagilahan kagad ako ng takot. Paniguradong si Aura ito at mukhang gaganti na dahil sa ginawa ko sa kanya. Kasabay noon ay ang pagtunog ng napakahinang huni na batid kong pagmamayari ng aswang. Bumangon ako at nagmamadaling kinuha ang langis na nasa bedside table ko lang. Nagulat ako nang makitang kumukulo yun. Kinabahan ako. Pinakiramdaman ng paligid. Nawala ang antok ko. Dinaklot ang puso ko ng sobrang takot nun. Paano na lamang kung sapilitan na akong kunin ni Aura para patayin? bilang gante sa ginawa ko sa kanyang mukha. Tumayo ako at kinuha ang kutsilyong palagi kong katabi sa pagtulog. Alam kong tao lamang ako pero hindi ako mangingiming. Isaksak ito sa sino mang nagbabalak na sumugod sa akin ngayon. Lalo na kapag ito ay isang aswang. Lalo akong kinabahan Sir Seth nang makitang bukas ang bintana. Sinubukan ko pang isarado yon, pero bago ko pa mahawakan ng bintana ay may madulas at kulay itim na kamay ang humawak sa aking palapulsuhan na labis kong ikinataranta. Nagsisisigaw ako at nakipaghidahan sa misteryosong kamay na yun, na merong mahahabang kuko. Kasabay ang paggapang ng isang may kanipisan pero napakahabang dila na balak-payatang pupulupot sa lego. sa Saka pa lumitaw sa bintana ang nanlilisik na mata ng isang nilalang na kaagad kong nakilala. Kahit pa nagbago ang kanyang anyo at nasa itsurang halimaw siya. Alam kong si Aura yon. Wala nang iba. Sumigaw ako at marahas na pinuto lang kanyang dila. Nasaktan ng nilalang at mas naging bayolente dahil kinaya niya kung paano gumapang ang malaking tuko at umangil sa mismong harapan ko. Sinubukan niya akong sugurin pero hindi ako nagpaapekto. Lumaban ako at iwinasiwas ang punyal sa kanyang mukha. Dahilan para magkaroon siya ng maraming kalmot sa kanyang buong katawan. Muli siyang lumundag at padaluhong na akong sinugod pero mabilis akong gumulong at hinablot ang botelya ng langis sa kinalalagyan nito. Nanginginig na tinanggalan ko ito ng takip. Saka isinaboy ang laman sa kanyang mukha. Napatras ako nang makita kong umuusok ang buo niyang katawan. Maging ang kanyang kamay ay nagkikisay kaya nakita ko kung papanong tila nalusaw ang iilang parte ng katawan ni Aura. Umalingasaw ang amoy patay. Kaya naman ubod lakas akong sumigaw nun. Tinawag ko ang pangalan ng Panginoon na mukhang hindi niya nagustuhan. Mabilis niya akong hinila at ibinagok ang ulo ko sa matigas na dingding. Ilang beses niyang ginawa yon. Kaya ako nahilo at bumagsak sa sahig. Imbis na matakot ay napangisi ako. Napagtanto ko kasing nabitawan ko nga pala ang kutsilyo. At saktong-sakto itong nasa aking kinaroroonan. Kagad kong dinampot ito at inihanda sa muli niyang pag-atake. lang na halos, nagkakalabugan na kaming dalawa sa labis na ingay. Pero wala man lamang kahit na isang kasama ko sa bahay ang nagtangkang lumapit sa akin para tulungan ako. Nang isasalubong na niya ang kanyang katawan sa akin ay malakas ang loob na ibinaon ko sa kanyang tiyan ang hawak ko na patalim nagkagulatan kaming dalawa dahil nabutas ko ang tiyan niya at sumirit ang masangsang na dugo. Tila ba kagaya ng mga nabiktima niya ay nangangamoy na rin ang dugong nananalaytay sa kanyang mga ugat. Marasyang sumigaw dahilan para mapatakip ako sa aking tenga dahil sa labis na takot nun. Hindi na niya ako nagawang sugurin pa nang makita ko kung paano siya natatarantang tinakpan ang kanyang sugatang tiyan. Pero mas naging mabilis ang pagsirit ng dugunon. Dali-dali siyang tumalun sa bintana. Sa pag-asang magagamot pa ang sarili na alam kong hindi na mangyayari pa. Yari sa bronze ang punyal na isinaksako sa kanya Sir Seth. Isa sa mga kahinaan ng aswanga. Hindi na bumalik pa si Aura ng gabing yan. Kinaumagaan ay hindi na rin ako nagtaka ng matagpo ang walang buhay ito sa loob ng, ng bahay niya. May mga nagsasabing nilooban daw ang dalaga pero kung ako ang tatanungin, malinaw ko nang alam kung ano ang nangyari sa kanya noon. Yun ay dahil tinablan siya ng aking saksak. Lalo na't pangontra naman talaga ito. Sa mga swang. Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Maya. Bali ako ay isang tagapakinig niyo. Nasa mayigit 20 anyas na ako at lumaki ako sa mga panahong dihira na lamang ang karanasan sa kababalagan. Sa kadahilan ng nabuhay kami sa lungsod na hindi tiktik ng aswang ang naririnig namin kundi tunog ng mga sasakyan at ingay ng mga lasenggo sa mga restobar. Pero itong kwentong ito ay karanasan ng aking pinakamamahal na si Lola Gemma. Noong mga panahong bata pa ito, at kasalukuyang naninirahan sa dati nilang lupa sa isang liblib na barangay sa isla ng Siquijor. Malinaw ko lamang sir sat na kami ay naninirahan na ngayon sa Cebu. Hindi na iiba kay Lola noon na mga aswang sa kadahilanang sanay na sila. Ayon kasi kay Lola Gemma, natabunan lamang ng mga isyo o kwentong kulam at barang ang lugar pero noong kapanahunan niya ay may mga kwento din tungkol sa mga aswang-aswang na ito. Dagdag pa ni Lola, base sa kanyang kinalakihan, ay hindi naman umano talaga mga original o mga lokal ng isla. Nagsimula ang lahat. Nagkakataon lamang na may mga nadaang mga bangka o barko na lulan ang mga taong hindi alam kung saan nang galing. May ibang nadaan lang. May ibang bumababa talaga sa isla para manirahan. At bukod sa mga normal na tao, ay kabilang na nga dito ang mga aswang. Mangkukulam, mambabarang, manlalason, manhihiwit. Ayon sa lola ko yung Sir Seth, Sa mga taga-secure dyan, baka alam mo merong mga makakapagkumpirma kung totoo ito. Kinalakihan ng aking lola Gemma na magkakalayo silang magkakamag-anak. May mga nakatira sa patag, merong sa malapit sa dagat, sa mga urbanisadong parte at meron din sa liblib. Pero may mga pagkakataon na nagkikita-kita silang magkakamag-anak naman. Minsan na rin naitanong ito ni Lola Gemma sa kanyang nanay kung bakit hiwahiwalay silang kaanak gawa ng yung iba naman ay meron ng compound na bubuong pamilya. Ang sagot lamang ng kanyang tatay Gomez at nanay Sita ay dahil hiwa-hiwalay umano ang lupain na pag-aari ng kanyang mga kaanak. Kaya si Lola Gemma ay wala naman ng ibang naitanong. Nasa labing siyam na taong gulang si Lola Gemma noon nang kumalat ang balitang dumadami na naman ang nagiging biktima ng mga nilalang na hindi normal. Mga baka, kalabaw, kambing na nawawala. Wakwak -wak ang katawan na imposibleng kagagawan ng kung sinong tao lang. Dahil kadalasang makikita ang mga katawan nilang may mga laman pa. Pero wala ng mga lamang loob. Wala ng dugo. At ang mas malala ay nakasabit ang iba sa mga sanga ng punong kahoy. Talagang bagay na pagtatakhan mo kung ordinaryong tao lamang ang may gawa nun. Merong ding mga kwento na may nakakita ng isang napakalaking payat na babalbong tao na buhat-buhat ang isa sa mga anak ng kalabaw niya. Hinabol niya ito pero napakabilis kahit na may mabigat na dala. Hindi nila ito nabutan at kinabukasan ay nakita na lamang nila ang katawan nito na nakasampay sa isa sa mga sanga na malapit sa tabing ilog. Kaya naman halos lahat noon ay takot na takot na gumala na sa gabi. Dahil baka kalaunan ay hindi lamang mga hayop ang aatakihin ng mga ito. Kundi pati na rin mismo mga tao. Lumipas pa mga araw at ang takot ng mga tao ay nagkaroon ng patotoo. Dahil makalipas lamang ang tatlong araw. Limang bata na kaagad ang nawawala. Ang dalawa dito ay nakita ang ibang gutay at parte ng katawan sa gubat at sa ilog. Nakakatakot, nakakaawa, nakakapanindig balahibo. Kaya nakagisna na ni Lola Gemma ang mga kaibigan nito. Mga kalaro at kalapit bahay kung paanong halos ikulong ang kanilang anak at mga alagang hayop sa lapit ng kanilang bahay. Samantalang ang mga magulang naman ni Lola Gemma ay tila ba hindi naniniwala o ipinagsasawalang bahala ang mga ganitong pangyayari. Ayon sa kanila, normal na lamang ito at kung may mga panlaban o panangga naman sa mga ganitong nilalang ay hindi ka dapat matakot. Kapag kasi nakakaamoy sila ng takot ay mas lalo kanilang aatakihin. At madalas, bata, matanda, babae, buntis, at merong sakit. Mga walang kalaban-laban lamang ang kanilang pinupuntiriya. Nagpatuloy ang normal na pamumuhay nila Lola Gemma sa gitna ng mga nakakatakot at kumakalat na karanasan ng mga kalapit baryo. Hanggang sa isang araw, hapon, Inutusan si Lola Gemma ng kanyang nanay na hanapin ang kanyang nakababatang kapatid na si Wilson. Si Wilson ay isang taon lamang ang pagkabata kay Gemma. Pero gaya ng iba, dati ay nagtatrabaho na ito. Natututo na rin magbarkada at uminom kaya paminsan-minsan ay kailangan itong sunduin. Minsan ay hinahayaan nila ito. Pero kapag katulad ng araw na yun na wala ang kanilang ama dahil nasa kabilang bayan ay kailangan si Wilson. Dahil nag-iisang lalaki lamang ito. Kaya walang nagawa si Lola Gemma kundi punta na tanapin ang kapatid nun. Naanap niya naman ito. Pero inaabot sila ng dilim. Dahil sa daming pinunta ni Lola para lamang mahanap ang kapatid na dinayo niya pa sa Karati Barangay. Dahil sa nakarating ito doon para maglaro. At para hindi sila abutin ang halos isang oras sa paglalakad, dahil sa layo, ay naisipan nilang dumaan sa, siyempre, the usual, shortcut, para halos 20 minutos na lamang ang lalakarin nila noon. Gubat ito, walang kung anong ibang kabayan, as in purong gubat. Matapang sila Lola noon at Wilson, dahil uso pa palagi kang may sukbit na itak. At isa pa, hindi sila pinalaki para katakutan o mano ang kung anong yon kaya wala lamang sa kanila ang maglakad ng ganong oras ng gabi. Nag-iingay pa nga daw sila dahil si Wilson ay nakainom na rin noon. Hanggang sa walang ano-ano, meron silang naririnig na mga tunog ng pagsitsit. At kaluskos sa hindi kalayuan. Sa mga puno, o sa kung ano pang mga parte noon. Hindi umano nila ito pinansin at patuloy lamang sila sa paglalakad. Hanggang sa may bigla na lamang merong tumalon sa harapan nila. Asin harap na harap umano nila na umabot na sa puntong nabangga si Lola ng nilalang na yon. Nadahilan para umatras sila at natumba itong si Lola. Si Wilson naman ay agad na inalalayan si Lola. At bago pa man ito makabangon ay nakita nila ang bumangga sa kanila nun. Isa itong kalabawa. Batang bata pa pero humihingal ito. Umiiyak. At nang tingnan pa nila ito ay napansin nilang nagdudugo ang ilong nito Sir Seth. Nagtaka sila kung bakit naiiyak ito at duguan pero nang akma na nila itong lapitan ay bigla na lamang may sumuwag sa kalabaw na ito hinatak palayo sa kanila at binangga sa puno nagulat sila sa bilis ng pangyayari at sa ginawa ng nilalang na iyon parang anino o mano ito sa unang tingin pero habang tumatagal at nakikita nila ang kabuuan nito nang kanilang mga mata Mabalahibo ito Nangungulay uling at nangingintab Wala nitong pagdadalawang isip na nilantakan ng kawawang batang kalabaw At sa pagkakataon na yun ay tumakbo na sina lola palayo sa nila lang na yun Maya maya pa Nakarinig na naman sila ng kalabog na tila sumusunod sa kanila Hanggang sa marinig ni Lola si Wilson na sumisigaw na meron umano sa kanilang humahabol na malaking aso noon. Takbo sila ng takbo noon na hindi nila alam kung saan na sila pupunta. Hanggang sa may naisip si Lola Gemma. Isa kasi sa madadaanan nilang barangay ay ang bahay ng kanyang kaanak. Isa sa mga pinsan ng Tatay Gomez. Dali-dali niyang sinigawan si Wilson na dumerecho sila doon. At siyang ang ginawa nila noon pero sobrang bilis daw talaga ng nilalang na ito na kahit tanaw na nila ang kabahayan ay naabutan sila nito. Muntikan pa nga umanong sunggaban si Wilson pero nang makita nitong naglabas na ng itak ang lalaki. Umiwas ito at hinarangan na lamang sila sa daan noon. Sinubukan pa nila Lola Gemma na umiwas pero uh, ewan ba nila kung bakit silang punteriya? Dahil siguro sila lamang ang tao noong oras na yon sa may labas at nasa kakahuyan pa. Dahil sa wala naman na silang ibang pagpipilian, hinugot na rin ni Lola Gemma ang itak niya. Winasiwas parap sa may nilalang na yon. Dalawa sila ni Wilson ang merong itak kaya naman hindi din ganun kadalisan nila lang ang lumapit sa kanila. Hanggang sa paunti-unti ay nakakapasok na sila sa bukana ng likod ng barangay. Doon din sa bukana na yun ang bahay ng pinsan ng kanilang ama. Makalipas lamang ang ilang segundo, isang kaholang lang narinig nila mula sa kadiliman. Napalimun sila. Kasama na ang nilalang na nakaharang sa kanila. Ang kahul na ito ay nanggagaling sa isa sa mga aso ng kanilang tiyo Jose. Yung sinasabi ko kanilang pinsan ng kanilang ama. Tawagin na lamang natin ang asong ito na si Chipie. Si Chippy ay yung kung tawagin sa amin ay mga asong gubat. Sa mga nakakakita na ng ganito ay para itong mga tigre na lamang ang itim na balahibo. Pero may parang yellowish brown na mga guhit nun. Medyo may kapayatan ng mga ito pero magagaling ito sa mga akyatan sa mga kahoy-kahoy. Dahil kung minsan ay sinasama pa ito ng mga amo nila para mga aso. Bali ay na nga. Kumahol si Chippy. Umangil. Kinakahulan niya itong itim na nilalang na parang isang tutugising hayop sa gubat. Inga lang talaga, alam naman nila Lola Gemma na walang kalaban-laban ng ganitong klasing ordinaryong aso. Sumigaw pa sila Lola Gemma kay Chippy na tumakbo na. Umalis na. Binubugaw nila ito lal na at hindi na maalis ang tingin ng nilalang sa aso. Nang akma nang bumaling ang atensyon nito kay Chippy, ay saka nagkaroon ng lakas ng loob sila Lola na batuhin ito pero tila hindi na sila pinapansin. Ang huling pagkakaalala nila ay pasugod itong nilalang na ito kay Chippy. hindi na nila napansin kung ano ang nangyari kay Chippy dahil napakabilis ng na mga kasunod na nangyari. Basta nakita na lamang nilang may kaaway ang itim na nilalang na ito. Nagpagulong-gulong sila sa lupa. At ang mas malala, Parehas na parehas sila. Magkawangi sila. Itim din halos ang nilalang na kumalaban dito. Bagamat mas maliit at payat ito ng konti sa humahabol sa kanila pero di hamak na mas maliksi ito, Sir Seth. Yung parabang sanay na sanay sa mga ganitong klaseng galawan. Ni hindi man lamang nakapalagang isang nilalang na kanina ay humahabol sa kanila. Hanggang sa ang ginawa na lamang nito ay nagpumiglas sa pagkakahawak at kalmot sa kanya ng bagong dating na nilalanga. At nang makachempo itong kumawala, ay bigla itong tumalon sa mga talahib. Tumigil pa ang nilalang na naiwan noon. Yung bagong dating. Tinitigan sila at pagkatapos ay sumunod ito doon sa nilalang na tumakpo palayo dito na nila napansin na si Chippy ay naroroon pa rin. Nasa hindi kalayuan. Kumakahol. Matapos matulala ay saka tumakbo palapit kay Chippy si Lola at tuloy-tuloy nang tumakbo sa bahay ng kanilang tiyo Jose. Pagkarating doon, swerte namang gising pa ang kanilang tiyo at ang asawa nito. Bukas ang gate kaya nakalabas si Chippy. Sinalubong naman sila nito at ikinuwento nila ang nangyari sa kanila. Itong tiyo nila, sinermonan sila kung bakit gabing gabi na at may mga kwento nga tungkol sa mga ganong nila lang sa isla ay bakit pa sila nasa labas. Wala naman nang naisagot sila Lola. Basta ang alam nila ay ligtas na sila. Gusto pa sana ng tiyuhin nila na ipagpabukas na yung paghahatid sa kanila pero... Wala na kasing kasama ang nanay nila, Lola noon. At maya-maya pa, isang tawag mula sa labas ang narinig nila. Pagkatingin, naroroon ang Lola Inday nila. Lola ni Gemma. May dala itong ilawang apoy. Nay, gabing-gabi na. Malinaw ko lamang sirsat na bagamat si Lola Inday ay kapatid lamang ng nanay ng Tio Jose ni Lola Gemma ay nanay at tatay ang madalas tawag nila sa mga tiyo at tiyan nila. Bagamat naroroon din nakatira ang kanilang Lola Inday, ay gabi na noong mga panahon na yon. Kung kahit walking distance na, hindi na rin normal yung pag-alagala ito. Ang sinagot na lamang ng kanilang Lola Inday ay, ano naman kung gabi na, bawal bang gumala o magliwaliw man lamang siya Tsaka bagot na bagot na siya sa bahay niya dahil mag-isa lamang siya doon. Kahit nakatabing bahay niya lamang ay ang isa pang kapatid ng kanilang ama. Pero nai, eh, alam mo naman na delikado yung lumalabas-labas ngayon, di ba? Dagdag pa ng kanilang tiyo Jose. Eh. Nako, nako, Jose mo. Kung nabubuhay pa yung tatay Yusho, pagtatawanan ka lamang nun. Para kayong duwag na bahag na bahag yung buntot. Daig pa kayo ni Chippy oh. Naku nanay Inday. Kaya nga hindi tumagal yung buhay ni Tatay Yusho, di ba? Pabiru pa ni Tito Jose sa lola nila na tinawanan na lamang ng kanilang lola. Kilala kasing matapang ang asawa ni Lola Inday na pero nakita na lamang isang gabi na wala ng buhay sa bubat. Hindi alam kung hayop o mga tulisan ang may gawa sa kanya noon. Nagmano sila Lola Gemma at Wilson sa Lola Inday. At pagkatapos ng ilang minutong tsikahan, gawa ng gusto ang umuwi ng magkapatid ay nagsabi na ang Lola ng mga ito na siya na ang sasama sa kanila. Doon na lamang din na siya matutulog dahil paniguradong gagabihin na ito. Nay, hindi mo ba narinig? Kakakwento lamang ng dalawa na kung ano-ano na yung nasaksihan nila ng gabi tapos ihahatid mo pa. Ngumiti lamang umano si Lola Inday at sinabing, Mas matapang pa nga talaga sila Lola, Gemma at Wilson kesa sa kanilang tiyo Jose. Pinakita ng matanda na meron siyang daladalang kutsilyo at isang rolyo ng buntot pagi. Huwag umanong mag ang tiyo Jose dahil tumandaman umano si Lola Inday noon ay hindi pa rin nawawala ang kanyang alam at tapang sa kung sinong demonyo. O Jose, tandaan mo na itong katatakotang nangyayari sa lugar natin? Dagdag lamang to sa ilang bilang pangyayaring karanasan ko mula pagkabata ko. Normal na to sa amin kaya wag na wag mong malitin yung kakayan ko. Sa kanya hinatak sila Lola Gemma at Wilson. Naglakad na sila. Doon sila dumaan sa pinakakalsada. Bago pa yon, ay dumaan muna sila sa bahay nito at pinagbungkal sila ng luya sa lote ng kanilang tiyahin. Sila mismong dalawa ang nagbungkal at kumuha noon. Pinagbulsa sa kanilang magkapatid. Hindi nga sila sigurado kung yung Lola Inday ba nila ay merong ding ibinulsang luya noon. Pero sa pagkakaalala nila ay sila lamang ang nagbungkal at nagbulsa. At bago pa man tuluyang maglakada, paalala ng kanilang lola Inday. Huwag na huwag munang pag-uusapan ang ganitong bagay habang hindi pa sila nakakauwi. Dahil matalas umano makarinig ang mga ganong klaseng nilalang. Lalong-lalo na kapag gabi. Ayon pa kay Lola Gemma, habang naglalakad sila ay tila parang pandemya noong gabing yon. Tahimik. Pero hindi nila alam kung may bakas ng swerte o ano dahil kahit na ang tanging ilaw na lamang nila ay ang dala ng kanyang lola Inday. Ay walang nangahas o kung anong nila lang ang sumugod sa kanila noon. Nakalabas sila sa mga sumunod na barangay na walang nangyayaring hindi maganda. Dahil na rin siguro sa maraming kabayan doon. At isang sigaw mulang ay may lalabas at lalabas. Pagkarating nila sa bahay, naghihintay na kanilang ina. Ikinwento e naman nila ang nangyari noon pero talagang ang ikinabilib nila ay ang pananatiling tahimik ng kanilang ina. Konting pagpapaalala at pagsasabi lamang na mag-ingat. Niwala man lamang pasabi na wag nang uulitin o magpagabi noon. Gumiti na lamang ito sa kanilang lola Inday. Muntik na silang mamatay doon, Sir Seth. Kaya hindi din talaga sigurado sila Lola Gemma kung talaga bang masyadong kampante ang kanilang mga magulang sa ganitong mga bagay. Pumasok sila sa bahay. Siyempre gaya ng nakagawian ay kapag naroroon ang kanilang Lola Inday, napapahaba ang kwentuan nilang magminan. Matapos kumain ay sila sila na lamang magkapatid ang nagligpit nun. Naghugas at nagayos na maihigaan. Hindi madalas dumalaw ang kanilang lola inday sa bahay nila. Kadalasan itong naroroon kapag wala ang kanilang tatay Gomez. Hindi naman sa hindi magkasundo ang mag pero nagkakataon lamang talaga. Pero siguro, sobrang bihira lamang din talaga dumalaw ang kanilang lola pero kapag ganito ay nagpapaumaga pa rin talaga ito. Gaya ng ibang mga punta niya. Pero ng gabi ay tila kakaiba. Matapos magligpit ni Lola Gemma ay lalabas pa sana ito para umigib pero sinita ito ng kanyang Lola Inday. Gemma, huwag ka nang lumabas apo. Pagpabukas mo na lamang yan. Nagpumilit man si Lola Gemma ay wala itong nagawa. Para bang kahit hindi sabihin ng kanyang Lola ang dahilan kung bakit bigla na lamang itong naghigpit. Ay, na ang lapit lamang ng balon ay hindi na niya ito magawang suwayin. Hanggang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang silang nakarinig ng mga alulungan ng mga aso sa labas. Isa lamang ang aso nila pero noong gabing yon ay pati mga aso ata ng kanilang kalapit bahay ay umaalulong na rin. Walang ano-ano ay narinig na nila, yung malakas na pagsara ng bintana si Wilson yon. Bumangon, pagkasara, at nang masiguro niyang hindi na ito mabuksan ay tumalon ito pababa. Ang dahilan, nakita niya umano ang itim na nilalang na kanina lamang ay hinahabol sila. Nakatayo ito malapit sa balon. Kahit papano, nadagdagan ng takot ni Lola Gemma sa kadahilan ng bakit tila yata sinusundan siya nito? At magulo pa man ang isip ni Lola Gemma noon, Ay nagulat siya nang biglang bumukas ang pinto ng kusina nila. Pagkatingin niya, si Lola inday niya ito. Nakita niyang nasa labas na ito. Ni walang pasabi. Sasawin pa niya sana ito pero pinigilan siya ng kanyang nanay. Hayaan na lamang umanos si Lola Inday doon. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa labas pero pagkapasok na pagkapasok ni Lola Inday ay nawala bigla ang alulungan ng mga aso. Pati ang anino sa balon. Wala na. Kaya mapapatanong ka talaga kung ano ang ginawa ni Lola Inday doon. Ang nakapagtataka pa ay kung itinaboy niya ito ang mga gamit ni Lola Inday na buntot pagi at patalim. Hindi niya dala. Naiwan niya ito sa loob noong lumabas siya. Lumipas naman ang gabing yon na maayos ang lahat. Kinaumagahan ay nagising sila ng madilim pa dahil narinig nila si Lola Inday at ang kanilang ina na nag-uusap. Nagpaalam na si Lola Inday Napansin pa ng kanilang lola Inday si Lola Gemma na nakatinginon, Gumiti pa ito at kumaway. Bago tuluyang umalis. At hindi akalain ni Lola Gemma. Na yun na pala ang huling pagkikita nila ni Lola Inday. Bago ito, matagal na mawawala. Kahit na yun man ang huling pagkikita nila kay Lola Inday, ay matagal-tagal din bago ito tuluyang nawala. Pero dito muna tayo sa bago pa nila nabalita ang nawala si Lola Inday. Hindi natapos ang pananalasa ng mga ganitong nila Pero ang nakapagtataka sa mga nangyayari ay, bukod sa mga nananalasang mga ganitong uri, ay tila ba merong kumakalaban sa mga ito? Gaya na lamang nang nangyari sa isang kabarangay nila Tiyo Jose. Kalaliman umano ng gabi nang magkagulo ang lahat ng naroroong kamag-anak. Meron silang anim na taong gulang na anak noon. Babae. Nag-aaway umano noon ang mga magulang na mga batang ito. Samantalang ang dalawang kapatid naman ng batang babae ay nakatoka na maghugas ng tinggan at ang isa ay magigib. Ayon sa batang babae, habang nakadapa siya at naglalaro ay merong isang dalaga umano, ang bigla na lamang dumungaw sa bibintana nila. Tinawag siya. Ne, gusto mo laruan? Eto halika dito. Merong pinakita ang dalaga na isang ang laruan noon na hindi ko na maalala kung anong klase. Hindi ko na maalala yung pagkakakwento ni Lola Gemma. Nang lumapit ang bata ay bigla na lamang itong hinatak ng dalaga palabas ng bintana. At nang sumigaw ang bata ay saka naman nakita ng kapatid nitong nasa igiban ang kapatid na hinahatak nga ng nilalang na yon. At kitang kita niya umanong pagkahatak na pagkahatak sa kapatid niya. Bigla na lamang itong nawalan ng malay. At nang magsimula ng maglakad ang babae habang buhat-buhat ang kapatid niya na ito, ay unti-unti itong naging kawangis ng isang aso na naglalakad gamit lamang ang dalawang paa. Dito na nagkagulo. Sumigaw na itong binata at siya namang labas ng kanyang tatay at nanay. Ang kanyang tatay ay merong dalang itak at ang kanyang namang ina ay tumakbo sa pinakamalapit na kapitbahay para humingi ng tulong. Dali-dali namang sumunod ang binata sa kanyang ama. Mabuti na lamang at hindi gaanong mapuno ang lugar nila dahil kahit mabilis ang nila lang, ay nakikita pa rin nila ang dinadaanan nito. Hanggang sa ito na, sa dulo. Kung saan sana ay papasok na ang nilalang sa gubat. Bigla na lamang umanong may lumabas doon. At gaya ng nakita nila Lola jema, kawangis din ito ng nilalang. Ang buong akala nga ng mga kaanak ng nakuhang bata ay kasama nito ng nilalang na yon. At yun na ang katapusan ng bata pero, laking gulat nila. Nang bigla na lamang nitong inambahan ng nilalang na kumuha sa bata. Dahilan para tumilapon ng batang babae palayo sa kanilang dalawa. At sa gulat nila, nagpambuno ang dalawang nilalang na ito. Nagpaikot-ikot hanggang sa may inilabas na patalim itong nilalang na nagligtas sa bata. Dito na nagngangangawang parang asong baliw ang kumuha sa batang yon. Nagpumilit itong umatras at lumayo at muli silang naghabulan. Hindi maintindihan ng mga kaanak ng bata ang nangyari pero dalawa lamang ang ibig sabihin nun. Iniligtas o talagang nag-agawan sila sa pagkain. Pero kung nag-aagawan man, ang nakapagtataka ay kung bakit mas pinili ng nilalang na huling dumating ang habulin ang isang nilalang na kumuha sa bata. Kesa ang tumigil doon at pagkainteresan ang batang walang kamalay-malay noon sa lupa. Di ba? Mapapaisip din talaga kayo. Pinagamot naman ang bata at bukod sa galos, ay wala itong ibang naging karamdaman. Maliban na lamang doon sa pagtampong o pagkawala niya ng malay dulot ng dasal o bulong na ginawa sa kanya ng nilalang na muntik na siyang mabiktima Nangyari pa ito ng ilang beses Mga hindi natuloy na tuloy na pangunguha ng mga nilalang Pero kahit ganoon ay may mga pagkakataon pa rin talaga na merong nabibiktima Bagamat halos puro hayop na lamang ang nagagalaw ng mga nilalang na ito Ay hindi pa rin nawala ang takot ng mga tao sa paligid Kasagsagan ng init ng panahon nun. Nang kumalat naman sa lugar nilalola Lola Gemma, ang mga kumalat na katawan ng mga hindi kilalang mga tao. Unang nakita ay ang katawan ng isang dalagang nahanap sa gilid ng pangpang ng isang maliit na sapa. Ang hindi nila maintindihan ay yung medyo deformed umano ang pagkatao nito. Kumaga, may mga parte ng katawan niya na mabalahibo kagaya ng braso, ng leg. May mga malalaki siyang ngipin at may ibang ngipin naman na normal. Ang leeg niya ay parang napaso na hindi maintindihan. Ang kalahati ng mukha niya ay halos parang maskara na ibang iba sa forma ng kabilang katawan nito. Pagkatapos noon ay meron pang isang katawan na pinilit o manong ilibing pero nahalukay naman ng isang aso. Dahil tila mababawat, minadali lamang ang paglibing. Ganun na ganun din ang itsura ng deformities. Yung isa pang nakita ay meron namang mga latay sa katawan. At ang latay ay tila latigo. Tapos may pasupasupa ang mga ito. Isinangguni nila ito sa kinauukulan. Mas naging mapagmatsyag ang mga tao noon pero ang napapansin nila Matapos ang tatlong insidente ng mga taong pinatay na may kakaibang anyo sa katawan. Kasabay nito ay ang bigla ang pagkawala ng mga kakaibang nakawan at patayan ng mga hayop. As in biglaan talagang nawala Sir Seth. Sabi pa nga ng aking Lola Gemma ay mula nang makita ang pangatlong bangkay. Tila ba umaliwalas na rin ang gabi? Ramdam na ng mga tao yung gaan ng hangin, na ultimong yung mga hayop, mapaibon man, manok, pato, kalabaw at aso. Tahimik na. Kampanting kampante na. Hindi katulad ng mga una na halos hindi makatulog ang mga aso nila sa kakaalulong ng mga disoras ng gabi. Kung sa iba, nagsisimula na ang katahimikan at pagiging Kampante at dumadami na rin ang taong nasa labas kahit gabi. Naging iba naman ito para kila Lola Gemma. Lalong-lalo na sa kanyang amang si Tatay Gomez. Isang araw ay pumunta ang kapatid ng Tatay Gomez nila na tawagin na lamang nating Tia Irene sa kanila noon. Ito yung tiyahin na nasa katabing bahay lamang ni Lola Inday. Hindi naman nag-aalala yung mukha nito pero Pumunta lamang ito para magtanong kung nagawi na ba doon si Lola Inday. At yung nga, yung huling pagkakita nila Lola Gemma ay mga ilang linggo na rin ang nakakalipas noon. Matapos noon ay hindi naman na bumalik ang kanilang tiya Irene. Kinaisip nila na baka nahanap o nakabalik naman na itong Lola Inday. Hanggang sa isang araw, ito na naman meron na namang pagpapakita ng isang sinasabing aswang. Bagamat ang pagpapakita nito ay kakaiba, may mga bitbit -bit ito mga maliliit lamang na hayop kagaya ng mga biik, mga manok, pato o kung ano pa. Pero ni Minsan, walang napapabalita ang nawalan ng hayop sa barangay ni Lalola, maging sa karating barangay. Kasabay nito, ay ang pagdalaw ni Tiyo Jose sa bahay nila Lola Gemma. At kagaya ng kanilang tiya Irene ay hinanap nito si Lola Inday. Alaman daw kasi ni Tio Jose na itong si tiya Irene ay masama ang pakiramdam. Ilang araw na ang nakalilipas dahil hindi na niya ito nakikitang naglalaku ng mga paninda. Pinuntahan niya ito kaya nalaman niya. Hinanap niya si Lola Inday para daanan pero wala ito doon. Sa tatlong araw na pabalik-balik ni Tia Jose sa bahay ni Tia Irene para bigyan ito ng lugaw o ano na hindi naman kinakain ng pinsan niya, ay wala ding sinyalis na naroroon si Lola Inday sa kabilang bahay. Ang sagot lamang ni Irene ay hindi niya rin alam. Dito na naalala ng Tatay Gomez ni Lola Gemma na noong nakaraan lamang din. Mga mahigit isang linggo na ang nakalilipas ay nawala din itong si Lola Inday. Kaya nasaan yun, di ba? Sa pagkakataon na yun ay nagsimula na silang maghanap. Hindi nila pinasama ang tia ay rin ni Lola Gemma dahil nga hindi ito halos makabangon at makalabas nun. Nilalag na tito. Habang tumatagal... At habang paunti-unti na lamang ang mga kaanak na natatanungan nila na nakumpirmang wala si Lola Inday, ay mas lalong kinabahan ang tatay Gomez ni Lola. Dito ay napapaisip siya. Meron siyang naaalalang nakapagbagabag ng kanyang pagkatao. Pero napaka-imposible nun. Maraming taon na ang nakalipas at maayos naman ang lahat kung ano yon. Mamaya, malalaman nyo. Halos sa mga kamag-anak na kalapit ni Lola Inday ang tulong-tulong na naghanap sa kanika nilang mga lugar. Gaya nga ng sabi ko ay hiwa-hiwalay ang mga ito, kaya nagkanya-kanya silang hanap. Ultimong sila Lola Gemma, sila Wilson. Mga pinsan nito ay may manakanakang nag-iikot-ikot para man lang makachamba sa Lola nila. Ipinagsangguni na rin nila ito sa mga may otoridad. Hanggang sa isang partikular na gabi nun. Ayon sa kanilang tihose, eh, bigla umanong kumahol si Chipie. At merong nagsisisigaw at nagtatawag sa bahay nila. At nang tingnan nila ito, ito ay si Lola Yoli. Si Lola Yoli naman ay ang kapatid ng asawa ni Lola Inday si Lolo Yusho. Medyo kaklose talaga kasi sila simula ng dalaga pa lamang ang mga ito. Nakarating sa kanya ang balita ng pagkawala ni Lola Inday noong hapon din na yon. Kaya naman dumiretsyo siya doon kaya ito ginabi. Wala naman siyang kaalam-alam na may sakit din si Tia Irene kaya naman nang masilip niyang walang ang katao-tao ang bahay ni Lola Inday. Saka ito dumiretsyo sa bahay ni Irene. Abang papalapit umano ito sa bahay. Pansin niyang walang kailawan sa loob. Pero bukas ng konti ang bintana at meron ding awang ang pintuan. Inisip niya pa nga noon na baka lamang nagsilip o naghanap si Irene sa lola inday niya. Hanggang sa may narinig siyang ingay sa loob, Sir Seth. Para umano itong nagkakalkal ng kung ano at tunog humihingal pa na aso nun. Kaya naman sa pag-iisip nito na dahil nga naiwang hindi buong sarado ang bintana at pintuan, ay nakapasok ang aso o pusa sa loob. E noong mga panahon na yon, wala pang refe. Eh. Alam na mga taga-probinsya yan. Di takip lang yung ulam. At swerte ka pa kung may basket kang pangsabit o panghanging doon sa taas ng bubungan nyo. Okay sa minyo. ito na nga, Sir Seth. Kumuha si Lola Yoli ng pamalo nun. Una niyang nakita ay yung putol na sanga. Maliit lang. Pagbukas niya, Sir Seth, naabutan pa niya na umiwas yung hayop sa pinto. Yung tipong lumiko sa bandang kanan niya. Sobrang dilim umano, at nangangamoy maasim sa loob ng bahay nito. Naakala mo may kung anong panis doon. Napasabi pa si Lola Yoli noon na ano bang iniipon ni Irene noon. Kaning baboy. At wala naman siyang alagang baboy. Ganun nga kasi ang amoy sa loob. Nang idako niya ang tingin niya sa pinuntahan ng hayop na yon. Sa gilid. Dito na siya humiyawa. Dahil kahit may kadiliman, nakita niyang hindi hayop ang tumakbo papunta sa parte na iyon. Dahil doon banda, nakaupo ng pabukaka si Irene. Ang mga kamay nito ay nakalapat din sa may sahig. Ang mga mata niya ay tila mata ng pusang nagbabaga kapag tinatamaan ng liwanag at ang laway nitong parang tumatagas na tubig sa may talon. Bagamat natakot ay nakita niyang maluhaluha si Irene at para itong palakang lumundag at ibinato ang sarili sa may bintana. Saka ito na wala. Ito na ang naging hudyat ni Lola Yoli na tumakbo palabas noon. Nanginginig-ginig ang paang tinahak ang daan papunta sa tiho sa ni Lola Gemma. At humingi ng tulong. Ikinuwento nito ang nangyari. Naging palaisipan noong una pero... Lahat sila ay merong naalala sa nakaraan ni Lola Inday. Nakaraan na hindi nila inakalang totoo. May kanya-kanya na umanong pamilya ang tatay Gomez ni Lola Gemanon. Pati na ang dalawa pa kapatid. Maliban sa panganay nilang si Irene na noong mga panahon na yon ay wala doon sa isla. Itong si Lola Inday at Lolo Yusho ay kilalang may katapangan noong kapanahunan. Bagamat walang dugong manggagamot o ano ay naging kasangguni sila ng mga Pinoy noong digmaan. Pero nagkaroon ng hakahaka -haka noon na noong nasa late 40s na nga sila. Kung saan naman may kanya-kanya ng buhay ang kanilang mga anak ay nahawaan umano ng pagkaaswang si Lola Inday. Marami ang nakakita sa kanya na nagbabagong anyo at umabot din ng ilang buwan na nawala ito. Na siyang pinagtakpan ng kanyang asawa at sinabing palagi na lamang itong wala dahil kung saan saan pumupunta. Ganoon na lang ang palaging dahilan ni Lolo Yusho. Ilang buwan manong naging mailap si Lola Inday Walang lahing aswang sila Lola Gemma Sir Seth. Sadyang hinawaan o nahawaan lamang umano si Lola Inday noon. Dahil dati din itong tumador at kung saan saan umiinom. Namatay naman ang isyo na ito. Lalo pa at makalipas ang ilang buwan ay balik normal si Lola Inday. Namuhay sila ni Lolo yusho ng matiwasay at walang ka-isyo-isyo sa lugar nila. Pero isang beses nun, meron umanong nakita ang tatay Gomez ni Lola Gemma. Isang pangyayaring isinarile at itinago niya ng napakahabang panahon. Namatay si Lola Yusyo nun, dahil nga sa tinambangan umanito ito ng kung sino mga tao o hayop, dahil sa kawawa nitong gutay-gutay na katawan. At dahil pangalawa sa nakakatanda at panganay na lalaki, ang Tatay Gomez ang nagimbistiga. At sa tulong ng kanyang kumparing, may koneksyon sa mga may katungkulan, ay nakagawa sila ng leads nun. Wala ang ibang tinuturo ang imbistigasyon kundi yung huling nakabangayan umano ng kanyang Tatay Yusho. Nang masabi niya ito sa kanyang nanay Inday, ay kitang kita niya umano ang panggagalaiti nito. Mabuti na lamang umano at nasabi ito ng tatay Gomez niya ng palihim dahil hindi pa naman siya sigurado. Pero itong kanyang nanay Inday ay talagang nakapagsalita ng Kaya pala yung amoy ng bangkay ng tatay mo. Pamilyar! Kaamoy pala ng damuhong mga yon. Ang mga nasasabing pumatay umano sa lolo Yusho ay ang isa sa kumpare nitong nasasangkot sa mga ilegal na negosyo. Huling nakaalitan kasi ito ng lolo yusyo niya. Tapos ay nagpang-abot sila. Ang malala ay naging amano sa amano umano ang pag-aaway nila kaya walang kalaban-laban itong kumpare niya. Napahiya ito. Kaya siguro, tinambangan na lamang ang ama ni Tatay Gomez noon. Magmula ng malaman ni Lola Inday ang kung sino ang posibleng pumatay sa kanyang asawa. Dito na umano tila nag-iba ang aura ni Lola. Hindi na ito mapakali. Tila ba nanginginigot, nagvavibrate ang katawan nito. Pinakiramdaman ito ni Tatay Gomez doon. Hanggang sa isang gabi, matapos ang libing at wala ng mga tao sa bahay nito. Pansamantala namang doon muna na malagi ang tatay Gomez ni Lola. At siya nga, nakita niyang lumundag ang kanyang ina sa bintana. Hahabulin niya pa sana ito ng tawag pero pagkasilip niya sa bintana ay hindi na si Lola Inday ang nakita niya kundi isang halimaw na tumatakbo ng napakabilis nun. Pero ang kasuotan nito ay suot ng kanyang ina noong gabi ding yun. Makalipas lamang ang ilang araw, Sir Seth. Tatlong bangkay ang natagpuan. Kabilang na dito ang katawan ng kumpare ni Lolo Yusho. Ang pinaghinalaang pumatay sa kanya kung ano ang nangyari sa katawan ni Lolo Yusho, ay tila ganun din ang nangyari sa katawan ng kumpare niya. Magmula noon ay hindi na umimik ang tatay Gomez ni Lola. Hindi man lamang nalaman ng mga kapatid niya o ibang kaanak kung ano ang koneksyon ng pagkamatay ng kumpare ni Lolo Yusho sa pagkamatay din mismo nito. tinago ito ng Tatay Gomez at halos makalimutan na magmula ng insidente yon. Wala nang naulit, tahimik na ang buhay ng kanyang ina. At makalipas nga ilang buwan ay siyang paglipat naman ng kanyang kapatid na si Irene sa lupain ng kanyang ina para magsilbing kasama nito hanggang tumanda. Ang kakaiba lamang noon, di ba nga, sa unang bahagi ay nasabi ko na Pinaghukay sila Lola Gemma ng mga luya doon sa may bakura ni Tia Irene. Kasi ganito yan Sir Seth. Napapaligiran ng mga pangontra sa aswang ang bahay ng tiyahin niya noong mga panahon na yun. Pero magmula nga din ang nagkasakit ang tiyahin nilang ito. Unti-unti din nilang napansin. Lalong lala na si Tio Jose na nagkandawalaan na yung mga ganong tanim. May hinukay, may sinunog, may sinira. Ilang araw nilang hinintay si Irene na bumalik pero tila ba naging mailap ito at parang alam na natunugan na ang nangyayari sa kanya noon. Hindi makapaniwala maging ang tiyo Jose ni Lola dahil talagang parang normal na sinat lamang ang nakikita nila dito sa pinsan. Hindi niya naman aakalain na magiging aswang ito. Naghalugog na sila. Hinanap nila ang lugar na dapat hanapan. Kahit sana bangkay lamang ng kanilang Lola Inday o ni Irene, gawa ng tanggap na nila kung may namatay man ang isa sa mga yon. Gusto lamang makahanap ng kasagutan ng ama ni Lola Gemma. Kung anong nangyayari. Pero gusto sana nilang panatilihin kahit papano na mananatiling sikreto ito ng pamilya. Dahil talagang alam mo naman, may mga taong sadyang mapanghusga. Kahit na iisa lamang ang aswang sa pamilya, ay talagang katatakutan ng buong angkan. Kapag may napapabalitaan sila ng mga nakakaranas o nakakainkwentro ng ganitong nilalang ay kaagad-agad silang pumupunta. Halos hindi na nga nakakatulog ang kanyang ama dahil may mga madaling araw na dadating si Tio Jose at dadaanan itong tatay ni Lola Gemma kapag may mga pakita o balita sa mga ganitong klasing nilalang. Nagdaan ang mga araw na ganoon ang nangyayari. Maraming palaisipan, maraming siguro, bakit nawawala si Lola Inday? Bakit nagandawalaan ang mga karanasan sa aswang sa lugar nila at tumigil ang pangbibiktima sa lugar na iyon? Paano at bakit naging aswang si Irene? Alam kong malikot ang ating mga isipan mga kagiliw. Tingnan natin kung ano ang magiging kasagutan. Sa susunod na kabanata. Makalipas pa mga araw, ni hindi tumigil ang tatay ni Lola Gemma at ang tiyo Jose nito sa pagbabantay sa muling pagbabalik ni Irene. Alas hindi na umuwi ang kanyang tatay Gomez dahil mula sa trabaho. Kadalasan ay dumediretso ito doon sa kabilang barangay para magmanman. At yun na nga, isang partikular na madaling araw. Eksaktong tatlong linggo Matapos nilang malamang, may kakaiba kay Irene. Hindi makatulog ang buong pamilya ng kanilang tiyo Jose dahil itong si Chipi ay kahul ng kahul nun. alulong ng alulong. Dahil dito, napabangon si Tiyo Jose at sumilip. Nakita niyang nakatitig sa mismong bahay nila si Chipi. Walang katao-tao sa paligid pero nang makita siya ni Chippy na sumisilip nun bigla itong tumakbo at nagtatatalon sa tarangkahan. Hindi alam ni tiho Jose ang nangyayari pero alam niyang may gustong iparating si Chippy. Lumabas itong may dalang itak at pagkalapit niya sa tarangkahan na yon pinuksan niya ito. Dito na tumakbo si Chippy. Tuloy-tuloy papunta sa bakuran kung saan nakatira ang mag-inang si Irene na tinday. Nagpatakbulakad si Tiyose at sinunda ng aso niya. Bagamat huminto si Chipie sa may bukana lamang ay hindi maikakailang, nakatitig ito at patuloy na kumakahol sa bahay ni Irene. Dahan-dahang pumasok si Tiyose doon. At habang papalapit siya sa bahay, ay nararamdaman at naririnig niya na merong kumakaluskos doon sa loob. Kasabay nito ay ang mga paghikbi. Hindi alam ni T. Jose kung ano ang madadat nanya, niya. At hindi niya rin alam kung ano ang dapat niya gawin, kung sakali man. Baka kung sakali man, kung sakali mang sugurin siya ng kung sinong nilalang sa loob ay mawala siyang magagawa kundi protektahan ng sarili. Kayong noong mga panahon na yun ay sakalamang lamang naisip ni T. Jose na wala siyang dalang pangontra laban sa mga aswang maliban sa daladalan niyang itak. Tumigil sa pagkahol si Chippy at nagalaw ito ng buntot na ang ibig sabihin ay tila ba natutuwa ito, nae-excite dahan-dahang binuksan ni Tio Jose ang pinto. Nang muli niyang marinig ang hikbi, ay napahinto siya doon sa may pintuan. Manang Irene? Ako ito, si Jose. Baka lang maalala mo ako. Papasok ako kung ikaw yan. Tumigil ang paghikbi nun. Sumagot ang nasa loob ng... Oo. Oo. Naaamoy kita Jose. Kinilabutan daw talaga ang tiyo Jose ni Lola Gemma nang marinig ang sagot na iyon. Pero dapat ay hindi siya magpanaig sa takot. Ngayong minsanan lamang ang pagkakataon na muling makaharap niya si Irene sa bahay at makausap ito. Pagkabukas niya ng pintuan ay inikot-ikot niya pa ang paningin niya sa paligid. Bago niya nakita sa may bangko si Irene Nakaupo Nakayuko Dahan-dahang pa rin lumalapit si Tiyose kay Irene nun. At nang ilang metro na lamang ang lapit nila Tinitigan niya ito Sinipat ng maigi Tumingin ito sa kanya Totoo nga Si Irene ito Sobrang payat nito nun Napakagulo at buhol-buhol ang buhok nito. Naninilaw ang kasuotan na hindi mo alam kung dala lamang ba nang hindi ito nilalaban o talagang nabahiran lamang ng mga natuyong dugo. Ano bang nangyari sa Manang? Nasaan si Nanay Inday? At sa puntong ito, sumagot si Irene sa pamamagitan ng pagkwento niya ng lahat-lahat na alam niya. Noong kasagsagan ng pananalasa ng mga nilalang, namuntikan na rin makabiktima kina Lola Gemma at Wilson. Nagsisimula ng magtaka si Irene sa kilos ni Lola Inday. Madalas ay tulog ito sa umaga at gising na gising sa tuwing magsisimula ng lumubog ang araw. Isang gabi, nakita niya itong nagsusukbit ng patalim at buntot ng pagi sa bewang niya. Pagkatapos ay naglakad ito palabas ng kanilang lote. Kaya naisip ni Irene na sundan ito. Dahan-dahang sumusunod lamang itong si Irene sa kanya. Hanggang sa pagkarating sa isang madilim na parte ng daan kung saan nahaharangan ng kawayan ang sinag ng buwan. Bigla na lamang nawala ang kanyang inay. Hindi niya ito mahagila pero napasigaw na lamang si Irene nang may humawak sa braso niya. Ito ay walang iba kundi ang kanyang nanay Inday. Nanlilisik umano ang mga mata nito at nagalit pa kung bakit siya sinusundan. Inay, saan ka ba pupunta ha? E ano bang pakialam mo bata ka? Umuwi ka na. Baka maaswang ka pa dito. Eh ikaw nay, bakit ka nasa labas? Nagdahilan ng matanda na maglalakad-lakad lamang umano ito. Dahil sa nagagalit naman ito at sinesermonan palagi si Irene na nakikialam ay hinahayaan na lamang ito ng babae sa tuwing lumalabas. Pero kapag lumalalim na ang gabi at hindi pa rin ito bumabalik Siyempre, nag-aalala din sa kanya yung anak niya. Kaya maski siya ay napupuyat na rin at gumagaan lamang ang pakiramdam nito. Kapag nakikitang kalaliman ng gabi ay umuuwi ang kanyang ina. Napakamot naman ang ulo si Tiyose ni Lola Gemma. Dalo nga naman. Palagi niya ring sinasaway ang matanda sa palakad-lakad nito kapag gabi. Kung kailan may umaaligid na mga sinasabing aswang ay siya namang pagiging pasaway ng matanda. Jose, naalala mo, nung mga araw na sunod-sunod ang pagkakakita ng mga hindi kilalang kakaibang bangkay sa lugar natin? Tanong ni Irene sa kanyang pinsan. Tumangon naman itong si Jose. Nung gabi bago makita ang pinakaunang bangkay, yung bangkay ng dalaga. Umuwi-umano si Lola Inday na hingal na hingal nun. Nakita niyang nagmamadali itong buksan ng tarangkahan pero hindi mabuksan-buksan ng matanda. Kahit wala naman itong lock. Kaya lumabas na lamang si Irene para tulungan ang kanyang ina. Balot na balot umano ng kasuotan ng matanda at talagang hapung-hapu ito. Tinanong ni Irene kung ano ang nangyayari at tumawa lamang ito at sinabing bigyan siya ng tubig at nauuhaw siya. Medyo papilay-pilay itong naglakad pabalik sa bahay niya. Matapos makiinom ng tubig noon, ay ni hindi man lamang sinagot ang tanong ng kanyang anak. Sumunod na araw ay doon na nga ang balitang nahanap o nakita ang bangkay ng isang dalaga. Buong araw na hindi lumabas si Lola Inday noon. Pero kapag tinatawag o kinakatok naman ni Irene ay sumasagot at sinasabing nagpapahinga lamang siya. Kinahaponan, nakita ito ni Irene na nakatambay na sa labas ng bahay, naglalakad-lakad, nagmumuni. Hanggang sa magdapit-hapon at gabi ay nakikita niya ito na naglilinis at nagluluto. Papirupang tinanong ni Irene kung day off daw ba nito ni Lola Inday sa pagala sa gabi nun. Ang sagot naman ng matanda ay huwag siyang osesera. Matapos noon ay madalas na rin mawala-wala ulit si Lola Inday. Kaya paminsan-minsan ay hinahanap ito ni Irene sa mga kaanak niya. Iyan nga diba sa ikalawang parte ng kwentong ito. Nagawi itong si Tia Irene kila Lola Gemma para hanapin ng matanda. Madaling araw, bago matagpuan ng sumunod na bangkay, nagising si Irene dahil sa naririnig niyang matinis na hiyaw sa loob ng bahay ni Lola Inday. Dagli-dagli itong lumabas para silipin ang kanyang ina. Nay! Nay! Anong nangyayari sa'yo? Sumagot ang Lola Inday sa boses na bagamat kanya ay nakakapangilabot, garalgal, at may halong pag-angil na talagang hindi kaaya-aya sa pandinig noon. Pabayaan mo muna ako, Irinita. Pakiusap. Huwag kang papasok. Mapapatay kita. Maayos lang ako. Basta huwag kang makialam. Talagang napatakbo daw talaga si Irene sa bahay niya pabalik noon. Hindi siya nakatulog. Pero kinaumagahan ay lumabas ang kanyang ina. Kumatok ito sa pintuan at niyakap si Irene. Umiiyak, humahagulgol. Hindi pa alam ni Irene kung ano ang tunay na nangyayari sa kanyang ina pero ah, alam niyang malungkot ito. Dito na napansin ni Irene na maraming mga pasa at bakas na mga sugat at kalmot ang kanyang ina. Hindi na pinilit ni Irene ang kanyang ina na magkwento. Dahil nagkusa ito. Ilang taon na ang nakalipas. Matapos makapangasawa ang mga kapatid ni Irene kasama na ang tatay Gomez ni Lola Gemma at makapunta ni Irene sa lungsod para kumita o kung ano. Walang magawa si Lola Inday at Lolo Yusho kundi ang magpunta sa barabarangay. Gawa ng hindi pa naman katanda ng edad nila. Mahigit 40 pa lamang sila noon. Nakaramdam sila ng kalayaan na wala na silang masyadong iniisip sa mga anak nila. Naging laman sila ng pangangaso at yung mga gawaing batak. Kabilang naroon ang pagtugis sa mga dayong aswang sa lugar nila. Kaya hindi na talaga naiiba sa kanila ang mga ganitong mga nilalang. Kaya paminsan-minsan ay halos hindi na umuuwi ng bahay ang mag-asawa. At kung saan na lamang sila datnan ay bukas ang pintuan ng mga nakakakilala sa kanila. Hanggang sa isang araw, merong humingi ng tulong sa kanilang mag-inang dayo rin. Dahil meron umanong gumagambala sa kanilang isang aswang na manliligaw ng dalaga nilang anak. Bagamat nagawa nilang tugisin ang nilalanga at natapos ang sinasabing paghihirap ng mag-inang yon, hindi nila inasanang sumunod na mga nangyari. Naging magka-close itong si Lola Inday sa mag-ina. Hanggang sa paminsan-minsan ay doon tumutuloy at kumakain si Lola Inday. At isang araw noon, bigla na lamang nagbago at sumama ang pakiramdam ni Lola Lola Inday. Hindi niya alam ang gagawin. Nagwawala siya at halos magpangbuno sila ni Lolo Yusho. At nang magbago siya ng anyo ay doon nila na pag-alaman kung ano talaga ang nangyari sa kanya. Nung una, wala pa silang kaalam-alam na kung sino ang gumawa noon o humawa kay Lola Inday. Pero isang araw, Nagising si Lola Inday na tila ba may umuutos umano sa kanya na gawin ang ganito. Gawin ang ganon. Chinempuan ito ni Lolo Yusho. Hanggang sa matuntun niya at malaman na ang matalik na kaibigan ni Lola ay siyang salarin ng lahat. Umamin ito na niyanggaw niya si Lola dahil gusto niya itong maging kauri. Ayaw niya umanong magisa at ang lalaking pinatay nila na siyang pinatugis ng mag ay ang sarili umano nitong asawa na nanggugulo sa kanila noon. Nagsinungaling ito. Hindi umano likas na aktibong aswang itong babae na hindi katulad ng kanyang asawa nalantaran at talagang ikakapahamak ng pamilya niya. Pero dahil sa hadlang at ayaw tanggapin ni Lolo Yusho ang nangyari sa kanyang pinakamamahal na asawa nun, ay nagpang-abot silang dalawa. Bagamat hindi tinuluyan ni Lolo Yusho ang babae, naging baldado ito at pinalayas ito ni Lolo Yusho kasama ng anak nito sa lugar na yon. Diba, dayo lamang din ang dahilan ng pagiging aswang ni Lola Inday. At sa mga panahong nag aadya si Lola Inday, ay doon ito nanirahan sa kubong iniwan ng magina. Grabe umano ang sakripisyo ni Lolo Yusho noong mga panahong hindi pa makontrol ni Lola Inday ang kanyang pagkaaswang. Maraming sugat bali at nailagay ni Lolo Yusho sa alanganin ng sariling buhay para lamang maprotektahan si Lola Inday at maprotektahan ang mga nasa paligid niya. Minsan ay kakampi siya ni Lola Inday sa mga panahong nanganganib siya at tinutugis. Minsan ay siya mismo ang kaaway ng sarili niyang asawa kapag nagpupumilit itong gumawa ng hindi kaaya -aya. Pero kahit ganun pa man ay napanatili nila itong sekreto. Bagamat may haka-haka na noon dahil paminsan-minsan ay kahit harap-harapan na sa mga tao, ay sinusumpong si Lola Inday. Ay talagang itinago at ipinagsawalang bahala na lamang nila ito. Sayang nga lamang sir sa eh, limitado lamang ang kwentong na ibahagi ni Lola Inday sa pakikipagsapalara nila ni Lolo Yusho. Kung nagkataon lang sana na hindi niya ito itinago, o di kaya isinikreto? Siguro, mahaba-habang kwento pa ito. Sa madaling salita, ang tumutugis sa mga aswang noong mga panahon na iyon ay si Lola Inday. Siya din ang nilalang na tumulong kila Lola Gemma at Wilson nang hinahabol sila. Kaya pala kampante sa kanya si Chipinon. Kaya pala tahimik lamang ang alagang aso ni Tihus eh. Dahil nga kilala niya ito. Kilala niya pala ang aswang na yon. Nagagawa umanong kontrolin ni Lola Inday ang sarili sa tagal ng panahon. Mataas ang dungan ni Lola Inday. Malakas ang loob. Habang tumatagalay, tinanggap niya ang kaloob sa kanya ni hindi siya nagpatalo sa uhaw at gutom ng laman loob ng tao. Sa haba ng panahon na, nagagawa niya yung kumain ng normal at kapag sa mga panahong dinadalaw niya ng sumpong, ay nakakarating siya sa ibang bayan para lamang makakuha ng bibiktimahing buhay na hayop na tamang tama lamang sa nauuhaw na sisiw o sa kanyang katawan. Ginagawa niya lamang ito dalawa o tatlong beses sa isang buwan. Tinanong ni Irene si Lola Inday kung bakit at kung ano ang rason at dahilan niya para tumulong at kalabanin ang sarili niyang lahi. Ayon kay Lola Inday, matagal na niya itong ginagawa. Kung naaalala ni Irene noong kabataan nila na nagkaroon ng pananalasa ng aswang sa lugar, Naging bantog sila Lola Inday at Lolo Yusho bilang mga taga-tumutulong at taga-tugis. Pero ang hindi alam ng karamihan ay ginagamit ni Lola Inday ang pagkaaswang niya para panlaban sa kapwa nito aswang. At ang isa pang rason na ikinaiyak ni Lola Inday ay ginagawa niya ang pagtulong na iyon bilang isang kabayaran kabayaran dahil noong mga panahong bagong yanggaw pa lamang siya. Na hindi niya pa kontrolado ang lahat. At nawala na yung kaibigan niya na ito na nanghawa sa kanya. Ay hindi niya sinasadyang nakapangbiktima siya. Nakapatay siya ng isang kaawa-awang sanggol. Matapos niya umanong makatikim ng laman loob ng isang sariwang bagong labas na tao. Bagamat masarap bilang sa panlasa ng isang aswang, ay mas namuo ang konsensya ni Lola Inday. Halos isuka niya ang kinain niya noong bumalik siya sa normal. At magmula noon ay madalas na siyang magkaroon ng masamang panaginip. Na tila ba minumulto at binabalik-balikan siya ng sanggol na iyon. Habang buhay niya umano itong dadalhin, habang buhay niya itong pagbabayaran. At kahit paman aswang ang matanda ay nagagawa nitong magdala ng buntot pagi at patalim pangontra sa sarili niyang kalahi. Bagay na para sa akin Sir Seth ay sadyang manga Manang, nasaan si Nanay Inday? Muling tanong ni Tio Jose sa pinsan niya sa huling bangkay na nakita ng mga tao. Madaling araw din bago pa man makita ang bangkay ng nilalang na yon. Ay nakarinig ng malakas na kalabog si Irene sa bubungan ng bahay nito. Bumagsak ito sa lupa. Naghihiyaw. Doon niya nakita si Lola Inday. Bukod sa baldado at sugatan na katawan ay nag-aaaray ito dahil sa doon ito bumagsak sa mga taniman niya ng luya at mga suwa. Kaya sinira niya ito at kinuha ang kanyang ina doon. Hinang-hina o si Lola Inday noon pero nangingiti dahil ayon sa kanya ay kanya umanong napatay ang masasabi niyang huling aswang sa lugar nila. Ang buong akala nga umano ni Irene ay mamamatay na si Lola Inday dahil naghihingalo na ito. Pero imbis na makiusap na dalhin sa gamot, ay nakiusap itong dalhin siya sa isang lumang bahay sa may kakahuyan. Itong bahay na ito ay kinaaalagaan at iniingatan niya ng matagal na panahon. Dahil nagsisilbi itong hideout nila ni Lolo Yusho. Etong kubo na ito din ay walang iba, kundi ang bahay ng kanyang matalik na kaibigan, yung nanghawa sa kanya. Nagdalawang isip si Irene pero sa huli ay napilit ito ng kanyang nanay. Wala o manong nakakaalam talaga ng kubo na ito sa gubat na iyon. Sobrang tago at nakakaligaw. Hindi na maalala ni Irene kung paano pumunta doon. Kung hindi lamang ito sinabihan ng kanyang ina na mga dapat tandaan sa pasikot para matuntun yon. Palagi umano niyang binabalikan ng ina. Dinadalhan ng kung ano-ano. Hilaw na hayop, buhay na manok. Pero wala. Hindi nanumbalik ang dating lakas ni Lola Inday. Hanggang sa hindi maipaliwanag ni Irene. Nagisingan na lamang niya ang sarili na may sinasalu mula sa bibig ng kanyang ina At doon na nga rin nagsimula ang lahat patungkol sa pagiging aswang niya Ang pagiging bagong gawa. Bagamat tuluyan ng nakaratay si Lola Inday Sa tuwing sinusumpong si Irene ay naririnig niya pa rin ang boses ng inana Para bang inuutusan siya sa mga gagawin mga dapat tamang gagawin para makaiwas sa pambibiktima ng mga kaawa-awang walang kalaban-laban. Natunto ng Tiyo Jose at Tatay Gomez ni Lola Gemma ang kubong ito sa pamamagitan ni Irene. Hiyang-hiya si Lola Inday sa nangyari. Bagamat sinaklob ng kadiliman ang buhay niya matapos ng lahat, inakay siya ni Tatay Gomez. Sobrang payat at sobrang gaan na ni Lola Inday noon. Ayon sa tatay ni Lola Gemma. Para lamang umano siyang nagbuhat ng iilang big kiss ng walis tingting Inuwi nila ang matanda. Humihingi ng tawad si Lola sa kanyang pagtatago ng sekreto noon. Lalong-lalo na kay Irene na siyang magpapatuloy ng sumpa. Humagulgol si Lola at tumahimik na lamang umano ito nang sabihin sa kanya ni Irene. Na, tao kang nabuhay nai. Eh. Nagpakatao ka kahit aswang. At ngayon, tao ka na ulit. Sa pamamagitan ng bayanihan, nailipat ang kubo nila Lola Gemma sa lupain nila Lola Inday. Walang araw na hindi sila magkakasama. Walang araw na walang dumadalaw kay Lola Inday na mga kaanak lalo ng iba pang kapatid nila Tatay Gomez. Pinanatili nilang sekreto ang lahat at himalang naging kalmado ang transisyon ng Tia Irene kapag lagi silang nagtatabi ni Lola Inday. Ayon pa sa Tia Irene ni Lola Gemma, kapag sinusumpong siya, ay tila nararamdaman ng kanyang ina dahil kaagad siya nitong tinatawag at kumakalma naman ito huling linggo ng Mayo o Manonon. Ikatlong araw ng magsimulang pumatak ang ulan. Tandang-tanda pa ni Lola Gemma. Hapon, pumanaw ng matiwasay si Lola Inday. Bali, ikinuwento ito lahat ng Tatay Gomez ni Lola Gemma. Idnugtong-dugtong ang mga pangyayari ng mga panahong nagbibilang na lamang ng araw si Tatay Gomez niya sa isang malubhang sakit Nagkwentuhan sila kasama ng kanyang tiyo Jose. Ipinagtagpi-tagpi nila ang mga nangyari. Isa ito sa paborito kong karanasan sa buhay ng aking mga ninuno Sir Seth. Masaya akong dumating ang araw na ito na naibahagi ko ito at maipipreserba. Maipaparinig ko sa aking mga anak at apo pagdating ng panahon at sa mga magtatanong kung ano ang nangyari sa tiya Irene ni Lola Gemma. Tingnan natin Sir Seth kung may makukuha akong impormasyon o detalye sa kanyang pagiging aswang.